pakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyan napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupulsiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Malo, Ginoong RJD Pangan, na sumasahipapawid mula dito sa bayan ng Kapas Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga aspekto ng pagmamahal sa sarili at kapwa na kailangan upang maiwasan at matugunan ang karahasan sa paaralan. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Okay mga bata, makikita sa inyong screen ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Malo. Mangyaring buksan ito sa pahina 367 hanggang pahina 400. Ngayon, atin munang alalahanin ang ating nakaraang talakayan. Ang ating paksang tinalakay ay tungkol sa mga epekto ng karahasan sa paaralan. Una, may mga pag-aaral na ang mga biktima ng iba't ibang karahasan sa paaralan ay may posibilidad na magkaroon ng labis na pagkabalisa, kalungkutan, suliranin sa pagtulog, mababang tiwala sa sarili, palagi ang pagsakit ng ulo at tiyan at pagkalahatang tensyon kumpara sa mga batang hindi nakakaranas ng mga karahasan sa paaralan kagaya halimbawa ng pambubulas. Ikalawa, madalas kakaunti ang mga kaibigan o maaaring walang kaibigan dahil sa kanilang labis na pagiging balisa at sa kanilang mababang pagtingin sa kanilang sarili, masyadong mahirap para sa kanila ang humanap at magkaroon ng kaibigan. At ang ikatlo ay may posibilidad na sila mismo ay maging marahas. Para sa araw na ito, ating tatalakayin ang mga aspektong pagmamahal sa sarili at pagmamahal sa kapwa na kailangan upang maiwasan at matugunan ang iba't ibang uri ng karahasan sa paaralan. Sige, masaya mo rin bang kakantahin ang mga linya ng kanta ni Sharon Cuneta? Ang sabi dito, high school life, oh my high school life, every memory kay ganda. High school days, oh my high school days are exciting kay saya. So kung babalikan natin, o kung tatanungin natin ating mga magulang, sigurado kung alam na alam nila ang kanta ni Sharon Cuneta tungkol sa high school life. Ano nga ba ang iyong damdamin sa yuktong ito ng iyong high school life? Masaya ka ba dahil maganda ang iyong pakikipag-ugnayan sa lahat ng tao na nasa iyong paligid?
Masaya ka ba dahil marami kang natututunan at mas nais mo pang mapanatili o manatili sa paaralan? O malungkot ka dahil mayroong kang mga karanasan na kung maaari lamang ay iyon ang kakalimutan? Alam naman natin na ang paaralan ang itinuturing na pangalawang tahanan ng maraming mga mag-aaral. Katulad ng kaligtasan at kapanatagan na mayroong sa tahanan, inaasahan din na makakamtan ito sa loob ng paaralan. Ngunit, hindi ligit sa inyo ang mga balitang may mga kaguluhan na madalas nagaganap sa paaralan. Kaguluhan na maaaring nakakarating sa kaalaman ng mga guro na nabibigyang pansin at naisa sa ayos. Ngunit, maaaring marami rin dito ang lingid sa kaalaman ng mga namamahala ng paaralan dahil pilit na itinatago at pinagtatakpan ng iilang mga mag-aaral. Ibig sabihin, ayaw nilang malaman ng otoridad, ayaw malaman nila ng mga guro. Ay talaga namang napakasalimut Sa kasalukuyan, isa itong suliranin na nangangailangan ng agarang solusyon. At ang lahat ay nagsisimula sa pagkakaroon ng kaalaman. Oo, isang malawak na kaalaman. Ika nga nila, knowledge is power. Paano nakakaapekto sa isang bata o mag-aaral ang pamumulas o ang mga karahasan sa paaralan? Alam naman natin na ang mga ganitong karahasan sa paaralan ay may masamang epekto sa buhay ng isang tao. Hindi lang sa biktima, maging sa taong gumawa ng karahasan mismo. Ito ay may masamang epekto. Ngayon, paano nga ba malalampasan ang mga ganitong karahasan sa paaralan? Sabi nga natin kanina, mahalaga na magkaroon ng kaalaman. At hindi lang basta kaalaman kung hindi malawak na kaalaman. Remember, knowledge is power. Ang mga karasang ito sa paaralan ay madaling masolusyonan kung naitanim sa bawat isa ang pagmamahal sa sarili at pagmamahal sa kapwa. Ano nga ulit yon? Pagmamahal sa sarili at pagmamahal sa kapwa. Mahalaga na matukoy ang iba't ibang paraan upang maipakita ang pagmamahal sa sarili at sa kapwa, upang ating malabanan ang mga karahasan na nagaganap sa paaralan. Ito rin ay magsisilbing kasangkapan natin para malabanan ang karahasan na nangyayari sa ating lipunan. Unahin natin ang aspektong pagmamahal sa sarili. Tama nga, di ba? Dapat naman talaga mahalin natin ang ating sarili dahil ang lahat ay dapat nabuugat sa sarili. Ang pagmamahal sa sarili ang isa sa pinakamahalagang sandata na magagamit ng isang kabataan upang maiwasan na masangkot sa anumang karahasan sa paaralan. Isa puso mo ang katotohanan na natatangi ka lamang sa mundo. Mahalaga ka. Isa kang hindi na mauulit na ekspresyon ng diwa ng Diyos. Ikaw lang ang mayroong natatanging pagkakataon upang kilalanin ng malalim ang iyong sarili at tuklasin ang landasin na para sa iyo. Naririto ang ilan sa mga paraan upang mahalin ang ating mga sarili. Ang mga ito ay ang pahalagahan ng iyong sarili, maging positibo, huwag ikumpara ang sarili sa iba, maging conscious sa mga kinakain, ilaan ng oras sa mga bagay o taong importante sa iyo, at higit sa lahat, patawarin ang iyong sarili. Sige, isa-isahin natin. Ang una ay ang pahalagahan ang iyong sarili. Marami sa mga kabataan sa kasalukuyan ay naghahanap ng mga taong magbibigay sa kanila ng pagpapahalaga. Iyan ang mga dahilan nila kung bakit ang iba ay napapasama sa mga kaibigan na may masamang impluwensya o napapasama sa mga tinatawag nating mga gang. Ito madalas ang nagiging dahilan kung bakit nasasangkot sa mga karahasan sa paaralan. Mahalaga na matutunan na pahalagahan ang sarili.
dahil walang ibang mahalaga dito sa mundong ibabaw kundi ang sarili mo. At walang ibang magpapahalaga sa iyo kundi ikaw mismo sa sarili mo. Ang ikalawa ay maging positibo sa buhay. Punuin mo ang sarili mo ng mga bagay na magpapasaya sa iyo at magbibigay ng tamang disposisyon. Ang pagiging positibo ay isang epektibong paraan upang mahalin mo ang iyong sarili. Sa pamamagitan nito, maiiwasan mo ang makapag-isip ng masasama sa sarili mo at maging sa iyong kapwa. At dahil dito, magkakaroon ka ng tinatawag nating peace of mind. Ang susunod na paraan para mahalin ang sarili ay ang huwag ikumpara ang sarili sa ibang tao. Oo, tama ang narinig ninyo. Huwag ikumpara ang sarili sa ibang tao. Tandaan, lahat tayo ay unique. Lahat tayo ay espesyal. Mayroon tayong tinatawag na individual differences o pagkakaiba. Huwag hanapin ang sarili mo sa ibang tao. Iwasan na ikumpara ang sarili sa iba. Kadalasan, ito ang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng inggit sa ating mga puso. May mga kabataan na dahil sa inggit ay nakakagawa ng mga karahasan tulad ng pambubulas, pananakit, at pagsasalita ng mga masasakit sa iba. Ang ikaapat ay ang maging conscious sa mga kinakain. Isa ito sa paraan upang maipakita na mahal mo ang iyong sarili. Huwag hayaang mapabayaan ang pisikal na pangangatawan sapagkat isa ito sa mga dahilan kung bakit marami ang nabubulas. Kapag ang isang mag-aaral ay kaiba ang kanyang pisikal na pangangatawan sa karamihan, tampulan siya ng tukso. Kaya maging conscious sa mga kinakain. Siguraduhin ito ay masustansyang mga pagkain. At ang pagkain na masustansya ay tumutulong rin para ikaw ay makaiwas sa mga iba't ibang uri ng sakit. Ang isa pang mabisang paraan upang mahalin ang sarili ay ang ilaan ang iyong oras sa mga bagay o taong importante sa iyo. I-focus mo ang oras o panahon mo sa mga bagay o taong nagbibigay sa iyo ng kabuluhan. Sa pamamagitan nito, maiiwasan mo na makapag-isip o makagawa ng mga bagay na makakasama sa iyo bilang individual, kagaya ng pagsali sa mga grupo o gang na madalas sangkot sa mga karahasan. Gugulin ang oras sa mga tao o bagay na maglalabas sa mga positibong bahagi mo o maglalabas sa iyong mga talento at kakayahan. At syempre ang panghuli at higit sa lahat ay ang patawarin ang iyong sarili. Oo, patawarin ang iyong sarili. Walang taong perpekto. Lahat tayo ay nagkakamali. Kaya matutong patawarin ang sarili. Nobody's perfect, ika nga nila. Ang mahalaga ay matutong tanggapin ang pagkakamali at maging handa sa pagbabago. Tandaan ninyo, ang pagkakamali ay hindi pagkakamali basta't ikaw ay natuto o matututo sa iyong pagkakamali. Naiintindihan ba mga anak? Maraming paraan pa upang maipakita ang pagmamahal sa sarili. Tayo mismo sa sarili natin ang may kakayahang makagawa ng mga ito. Mahalin natin muna ang ating mga sarili upang maging madali para sa atin ang mahalin ang ibang tao. Ang ikalawang aspekto ng pagmamahal upang maiwasan at matugunan ang mga karahasan sa paaralan ay ang pagmamahal sa kapwa. Bigyan ng oras ang sarili at patawarin ang iyong sarili. Napakalaga ang pagkapwa-tao sa buhay ng isang nilalang. May mga bagay na di kayang matagpuan sa loob ng tahanan. Tanging ang kapwa ang maaaring makapagbibigay nito sa atin.
Kung may mga pagkukulang at limitasyon sa loob ng tahanan, ang kapwa ang siyang magpupuno ng mga kakulangang ito. Sa panahon ng kagipitan, sa panahon ng kalungkutan, pagpipighati, ang kapwa ang maaaring pagsabihan ng problema, lalo na kung suliranin ay sa loob ng tahanan. Malaki ang gampanin ng ating kapwa sa ating buhay, kaya marapat lamang na ipakita ang ating pagmamahal sa kanila upang maiwasan ang karahasan na nangyayari hindi lang sa paaralan kundi maging sa lipunang ating kinabibilangan. Ang ilan sa mga paraan kung paano ipapakita ang pagmamahal sa kapwa ay ang mga sumusunod. Una na rito ay ang paggalang sa pagkatao ng kapwa. Kapag nire-respeto ang pagkatao ng isang individual, hindi mo magagawang makapanakit ng kanilang damdamin at maging pisikal na pananakit. Iiwasan mo ang iba't ibang mga karahasan tulad ng pananakit, panunukso, pambubulas, dahil bilang paggalang sa kanila, hindi mo ito gagawin. Ang paggalang ay hindi lamang isang tungkulin, ito rin ay isang pananagutan sa dakilang lumikha. Ang susunod ay ang pagmamalasakit sa kapwa. Gawin ito sakaling may mga nakikitang nakakaranas ng mga karahasan. Ipakita na ikaw ay may malasakit o nagmamalasakit. Ang pagmamalasakit sa kapwa ay di nangangailangan ng kapalit. Ito ay nagagawa ng buong puso ng masaya ka sa ibinigay mong panahon sa nangangailangan. Hindi man sa material na bagay, bagkus ang sila'y ipagdasal. Kahit hindi natin kilala, kailangan natin silang tulungan. Ang Diyos na ang bahalang bumanti sa ating ginawang kabutihan pagdating ng panahon. Ang susunod ay ang unawain ang kapwa. Kapag ang isang tao ginawa niyang unawain ang kanyang kapwa, hindi magkakaroon ng puwang ang paggawa ng masama. Iintindihin niya ang mga bagay-bagay na nagagawa ng iba sa kanya. Isasabuhin niya ang tinatawag na empathy o ang paglalagay ng sarili niya sa sitwasyon ng iba. Sa pamamagitan nito, maiiwasan ang anumang karahasan lalo na sa paaralan kung ito ang isinasabuhay at ipinapakita. Ang tao ay nilikha ng Diyos na kawangis niya. Kaya ipadama natin ang ating pagmamahal at pag-unawa hanggat may panahon pa. Inaasahan na sa pamamagitan ng kilos o gawa na di naghihintay ng anumang kapalit sapagkat ang pagkakaroon ng isang magandang katauhan at magandang kalooban ay higit pa sa anumang yaman at karunungan. Yan ay iilan lamang sa mga paraan upang ipakita ang pagmamahal sa kapwa. Mahalaga ang pagmamahal sa sarili at sa kapwa upang ang lahat ng mga uri ng karahasan sa paaralan ay maiwasan at mapigilan. Marami tayong rason upang ipakita natin ang pagmamahal sa ating sarili at sa ating kapwa. Uulitin ko lang ang mga paraan kung paano maipapakita ang pagmamahal sa sarili. Ito ay ang pahalagahan ang iyong sarili, maging positibo, huwag ikumpara ang sarili sa iba, maging aktibo sa araw-araw, maging conscious sa mga kinakain, ilaan ang oras sa mga bagay o taong importante sa iyo, bigyan ng oras ang sarili at patawarin ang iyong sarili. At ang pagmamahal sa kapwa naman ay ang paggalang, pagmamalasakit at ang unawain ang kapwa. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahirap ibigay sa kapwa ang mga bagay na wala sa atin. Mahirap ibigay ang mga bagay, ang mahirap ibigay sa kapwa ang mga bagay na wala sa atin, katulad halimbawa ng pagmamahal. Mahirap mahalin ang kapwa kung ikaw mismo
di mo kayang mahalin ang iyong sarili. Ikalawa, isipin lagi na tayo bilang isang individual ay espesyal. Tayo ay bukod tangi, kaya marapat na igalang at mahalin. Ang ikatlo, ipinanganak tayo sa mundong ibabaw dahil sa pagmamahal at natural lamang sa atin na maging mapagmahal. Dahil tayo ay nilikha ng Diyos ng pagmahal, dapat tayo rin ay maging mapagmahal. Ayan, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita niyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito'y hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang mga radyo. Magkakaroon lamang tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti. Isusulat lamang ang salitang tama kung wasto ang sinasabi ng pahayag at mali naman kung hindi wasto ang sinasabi ng pahayag. Handa na ba kayo, mga bata? Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, marapat lamang na mahalin ang sarili bilang unang hakbang tungo sa pagmamahal sa kapwa. Ulitin natin, marapat lamang na mahalin ang sarili bilang unang hakbang tungo sa pagmamahal sa kapwa. Ang tamang kasagutan ay tama. Dahil nga sabi natin kanina, hindi mo maibibigay ang wala sa iyo. Kaya marapat lamang na mahalin mo muna ang iyong sarili bago ka magmahal ng iyong kapwa. Para sa ikalawang tanong, ang mga karahasan sa paaralan ay isang natural na pangyayari na hindi naman dapat ikabahala ng mga kabataan. Ang mga karahasan sa paaralan ay isang natural na pangyayari na hindi naman dapat ikabahala ng mga kabataan. Ang tamang sagot ay mali. Hindi ito natural na pangyayari, no? Dahil tayo ay nilikha sa pagmamahal, dapat tayo rin ay matutong maibahagi yung pagmamahal na yun sa iba. Ikatlo, ang pagmamahal sa kapwa ay may papakita sa pamamagitan ng pagmamalasakit at pag-unawa. Inuulit ko, ang pagmamahal sa kapwa ay maipapakita sa pamamagitan ng pagmamalasakit at pag-unawa. Ang tamang sagot ay tama. Hindi naman kasi kailangan material na bagay ang gawin nating tulong sa iba. Ang pagmamahal at pagmamalasakit ay sapat na. Ika-4, ang mga negatibong pag-iisip at pananaw ay hindi nakatutulong sa pakikipagkapwa at nakasisira ang mga ito ng magandang samahan. Ang tamang sagot ay tama. Ika-5, ang pagsali sa mga gang ay walang magandang maidudulot dahil ito ay nakasisira ng pag-aaral. Ulitin ko, ang pagsali sa mga gang ay walang magandang maidudulot dahil ito ay nakasisira ng pag-aaral. Ang tamang sagot ay tama. Ayan, binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak ko na kuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako pala ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na
Ito'y inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Kung sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong RJ Tibangan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at sa lahat ng pagkakataon. Hanggang sa muli, Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Your teacher broadcaster in grade 8 science. I am broadcasting live from Kamiling Tarlac, and this is simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, Converge Channel 100, and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. You're still watching Aral TarlakHenyo. So this is Teacher Sherry back on our second session, still on the 7th week of quarter 4. So I know you're all excited since the end is near, but for now, sit back and let's get to learn more. So have your self-learning modules, learning activity sheets, pen and paper ready, and join me on my final session of A Moment of Science with Teacher Sherry. For today, we will be continuing our topic about biodiversity. We will be explaining the advantages of high biodiversity in maintaining the stability of the ecosystem. So last Monday, we have discussed biodiversity and its types, such as high biodiversity and low biodiversity. So do you still remember that, grade 8? Yes? All right, so let's see. Let's have a quick review. So all you need to do is to draw or comment a happy emoji if the statement is correct, and a sad emoji if it is not. So for those who are watching via FB Live, you may just comment your answers at the comment section. Are you ready? Let's begin. Number 1. Biodiversity boosts ecosystems' productivity, where each species, no matter how small, has a vital role to play. Again, biodiversity boosts ecosystems' productivity, where each species, no matter how small, has a vital role to play. Is it a happy or a sad emoji?
Okay, so the answer is, of course, that is a happy emoji. Yes. So biodiversity refers to every living thing, including plants, bacteria, animals, and humans. So biodiversity is described as the enormous variety of life on Earth. So it can be used more specifically to refer to all the species in one region or ecosystem. Okay, is that the right? Yes. Okay, great. So let's move on. Number 2. The ecosystem is a high biodiversity is usually unhealthy and undisturbed or disturbed by humans. Again, the ecosystem is in a high biodiversity is usually unhealthy and disturbed by humans. Is it a happy or a sad emoji? Okay, so let's reveal the answer. That is, of course, a sad emoji. So in a high biodiversity, there are many different types of organisms and species. So in such ecosystem, it can support and sustain all the needs of all organisms and species living there. So therefore, high biodiversity is good since there are many species present in an area. So this usually means that an ecosystem is healthy and is relatively undisturbed by humans. Okay, so most of you got that correctly. Very good. Let's now have number 3. Areas with more number of organisms found is considered to have low biodiversity. So again, areas with more number of organisms found is considered to have low biodiversity. Is it a happy or a sad emoji? Okay, let's see the correct answer. That should be, of course, a sad emoji. Okay, so in a low biodiversity ecosystem, there are lesser number of organisms found in an ecosystem. So the reason for this is that plant and animal species are disappearing at an ever faster rate due to human activity, and the causes of a species decline is described through the acronym HIPPO. Okay, so let's see. So HIPPO, that stands for H, habitat destruction. So habitat loss is a challenge for virtually all species. So as humans convert natural habitats to other land uses for urbanization. Likewise, deforestation and intensive monoculture. The letter I stands for invasion of introduced species. Okay, so invasive species can outcompete or consume native species to the point of extinction, and we don't want that to happen. Okay, so some invasive species completely alter our ecosystems, affecting overall biodiversity. And the P, the first P stands for population increase. So the growing human population and the land development that comes with population growth can be especially detrimental because land conversion and subsequent loss of habitats can affect the stability or continued existence of a species. And the other P stands for pollution. So pollution is everywhere. So all forms of pollution is bad. Okay, so from chemicals to nutrient loading can also pose serious threats to aquatic and terrestrial species. Okay, and O, that is over collection or over harvesting of resources. So over exploitation from extractive uses such as commercial fishing and game hunting can greatly reduce species numbers, sometimes to the brink of extinction. Okay, so did you get that? Yes? Alright, so let's have number 4. The higher the biodiversity of an ecosystem, the more unstable it is. Again, the higher the biodiversity of an ecosystem, the more unstable it is. Is it a happy or a sad emoji?
Okay, shout out to all the students from Malacampa National High School. Thank you so much, guys. Okay, so the answer for number 4 should be a sad emoji. Yes. So the higher the biodiversity of an ecosystem, the more sustainable it is. And conversely, lower biodiversity equals less sustainability. So again, in a low biodiversity kind of ecosystem, only few or sometimes no organism will thrive in a certain habitat, that only few organisms are benefited, and there is a high chance that organisms will not survive, and this will only create an imbalance in the ecosystem. Okay? Now, finally, number 5. An example of high biodiversity ecosystem is a desert. An example of high biodiversity ecosystem is a desert. Is it a happy or a sad emoji? Okay, so the answer, that should be, of course, a sad emoji. So I've seen correct responses, thank you. So definitely a desert is an example of, yes, that's low biodiversity. So for high biodiversity, the perfect example is a tropical rainforest, so which is a terrestrial ecosystem. So this contains many different kinds of plants, animals, and other organisms. So for aquatic ecosystem, we have the coral reefs. So these have also high biodiversity, since all the needs of marine organisms are sustained in here. Okay, now let's have the examples for low biodiversity. So we have here Antarctica, okay, so which is the world's southernmost and 5th largest continent, where landmass is almost wholly covered by a vast ice sheet. So Antarctic ecosystems cannot develop long food chains or support large vertebrate consumers, and biodiversity is low since there is only 0.3%, which is free of ice. Imagine that. Okay, so another example would be low biodiversity is the desert. Okay, so biodiversity is low in hot desert ecosystems since there are far fewer species supported by the extreme climate due to the high temperatures, low rainfall, and lack of available water. One more example, we have tundra. So in physical geography, tundra is an area where the tree growth is hindered by low temperatures and short growing seasons. So very few plants grow due to the lack of nutrients, and because the ground is frozen beneath the top layer of soil. Okay, so did you get that correctly? Yes? Okay, very good. Okay, so you are so mahusay. Okay, so now we will be moving on to the continuation of our topic. So let me discuss about the advantages of high biodiversity in maintaining the stability of an ecosystem. Okay? All right, so healthy ecosystems with a high biodiversity provide us with many essential biodiversity, provide us with clean air, fresh water, good quality of soil, and crop pollination. So this helps us fight climate change and adapt to it, as well as reduce the impact of natural hazards. Okay, so here are the advantages of high biodiversity. The first one, by having high biodiversity, the environment can be conserved and quickly recover from the disturbances in an ecosystem. So the high biodiversity will promote significant variations in the gene pool, which will support the adaptation and evolution of new traits associated with the species. So the genes regulate all biological processes on the planet and increase
the ability of organisms to cope with environmental stressors. So losses in genetic diversity will decrease organisms' coping ability and the risk of losing potentially beneficial biological information. So another advantage would be number 2, more plants means a better environment and lesser effect of greenhouse gases or temperature rising or even climate change. So the plant species, high biodiversity, will aid in the abundance and growth of the animal species, which feed on the plant species, thus maintaining stability between plant and animal species. So high biodiversity is essential in maintaining functioning ecosystems, and plant biodiversity is invaluable because it balances ecosystems, protects watersheds, mitigates erosion, and moderates climate, and provides not just food but also shelter for animals. Alright, so next advantage, number 3, biodiversity helps to maintain the food web circle. While disturbing, it can result in the scarcity of food. So as they say, life depends on life to survive because many microorganisms, plants, and animals interact with each other. So the relationship among species is an important part of biodiversity. Okay, another advantage, higher rates of biodiversity have been linked to an increase in human health. Okay, so having a high biodiversity has greatly contributed to modern medicine and advancements in human health research and treatment. So for example, there's 25% of drugs used in modern medicine and derived from rainforest plants, while the 7% of cancer drugs are natural or synthetic products inspired by nature. So without the species that provide these drugs, it is possible that treatments for ailments like malaria, tuberculosis, cancerous tumors, congestive heart failure, and multiple other illnesses may never have been discovered. So in addition to many medicinal benefits from high biodiversity, human health can also be positively affected simply by spending time in outdoor environments, which has been linked to increase in life satisfaction and happiness, and decrease in blood pressure, anxiety, and cardiovascular disease symptoms, especially in this time of pandemic. So with all these advantages that we get, biodiversity conservation efforts are essential in maintaining functioning ecosystems, a steady food supply, and the multiple other benefits including aesthetics, recreation, and even spiritual purposes to others. Okay, so there you have it, the advantages of a high biodiversity. So did you understand our lesson for today, grade 8? Yes? Okay, I hope so. So let's see if you really understood it, and let's have a short quiz about it. Okay, so all you need to do is to choose the letter of your answer. Ready? Okay, let's start. Number 1. Which of the following is not a benefit of high biodiversity? Is it A, agriculture, B, medicine, C, ecotourism, or D, deforestation? Again, which of the following is not a benefit of high biodiversity? Is it A, agriculture, B, medicine, C, ecotourism, or D, deforestation? Okay, let's see. All right, the answer is letter D. Yes, that is right. So except deforestation,
agriculture, medicine, and ecotourism benefit to high biodiversity. Great job, grade 8. Okay, number 2. Which of the following shows high biodiversity? Is it A, desert, B, polar region, C, rainforest, or D, tundra? Again, which of the following shows high biodiversity? Is it A, desert, B, polar region, C, rainforest, or letter D, tundra? Okay, I'm seeing correct responses. Definitely that is letter, yes, that's letter C. Rainforest has the highest biodiversity. Right, very good. Okay, next, number 3. Which of the following shows high biodiversity? No, this is number 3. Okay, which of the following does not add to biodiversity loss? A, habitat destruction. B, invasive species. C, pollution. Or D, reforestation. Again, which of the following does not add to biodiversity loss? A, habitat destruction. B, invasive species. C, pollution. Or D, reforestation. Alright, answer reveal. That should be letter D. Yes. So it is the hippo which contributes to biodiversity loss, and reforestation is not included in that. Okay? Alright, so you got that correctly. Great. Okay, let's move on with number 4. Which of the following represents an ecosystem with high species abundance but low species diversity? A, an island with many rare birds and insects. B, an old-grown forest. C, a farm growing thousands of sunflowers. Wow. And D, an open field of grasses and wildflowers. Again, which of the following represents an ecosystem with high species abundance but low species diversity? A, an island with many rare birds and insects. B, an old-growth forest. C, a farm growing thousands of sunflowers. Or letter D, an open field of grasses and wildflowers. And the answer should be that's letter A. Right. So though the island has many birds and insects, which is a species abundance, but then there are only rare or just few, which is low species diversity. Okay? Finally, moving on with number 5. What are the advantages of high biodiversity in maintaining the balance of an ecosystem? A, it aids in the abundance of both plants and animal species. B, it helps to maintain the food web circle. C, high biodiversity means a greater source of medicine, food, herbs, and meat to benefit human society. Or letter D, all of the above. Again, what are the advantages of high biodiversity in maintaining the balance of an ecosystem? A, it aids in the abundance of both plants and animal species. B, it helps to maintain the food web circle. C, high biodiversity means a greater source of medicine, food, herbs, and meat to benefit human society. Or letter D, all of the above. Okay, definitely the answer is letter D. Yes, you are correct. So all mentioned are advantages
of high biodiversity. Yes, so was that a perfect score for you, grade 8? Yes? Okay, fantastic. All right, so remember this? An ecosystem with a high level of biodiversity is more resistant to environmental changes. Okay? And that biodiversity provides us with food, materials, and medicines. Also, biodiversity provides mechanisms that regulate the air that we breathe, the quality of our water, and our climate. And also, biodiversity provides us with inspiration, beauty, and wonder. Okay, so there you have it. That concludes our topic about biodiversity. So you may now go ahead and answer your modules and activity sheets about this topic. So I hope you have learned something from me today. And if ever you still got questions, feel free to send me a message at www.facebook.com/sherian.curls. And for your science lessons, check out Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Channel 100 simulcast over DZTZ Radio Filipino 828 AM radio. So, it has been a challenging but exciting school year for everyone, and I hope that we teacher broadcasters have planted something not just in your minds, but also in your hearts. So once again, this has been a moment of science with Teacher Sherry. And I am now signing off. Thanks everyone. Keep safe. Bye. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, for poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise. X-Man, ligtas para sa lahat. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman, kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Handa ka na bang pumasok sa mundo ng sports? Kung ready ka na, welcome sa headquarters ng Usapang Sports, Sports Minded. Saksihan ang inspiring, unfiltered moments kasama ang mga paborito mong athletes and sports legends at ang mga secrets to win mula mismo sa mga bigating coaches. Sports Minded, uplifting stories,
breathtaking adventures, and real-life conversations on and off the court. This is your exclusive access to the celebrities of sports. Sports Minded. Sabado, alas 11 ng umaga sa Radyo Pilipino at alas 12 ng tanghali sa 1FM. Mapapanood rin sa Radyo Pilipino at 1FM Facebook pages. Sports Minded. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon, at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here at Santa Ignacia Tarlac, I am Joy G.S. Cotto, your Mathematics 8 teacher broadcaster. How are you, dear learners? I hope you are all doing well. Please prepare your learner's material, learning activity sheets, and join me for another meaningful and fruitful discussion of today's lesson. Last Monday, Sir Joshua Evaristo introduced the two types of probability. These are experimental and theoretical probabilities. From his discussion, the skill on determining the number of outcomes of an event is very important. So, before we continue exploring these probabilities, let's have a review on the outcomes of events. Remember that an outcome is the result of a single trial of an experiment, and we have different counting techniques that we may use in determining the number of outcomes. What are these counting techniques? Very good! It's good to see that you can still remember them. The different counting techniques are tree diagram, table, systematic listing, and fundamental counting principle. Let us now recall the process as we answer the following problems. Write your answers on your paper or type it in the comment section of our FB live stream. You have 5 seconds to answer each question. Are you ready? All right, here we go. First question. In how many ways can 3 people sit in a bench? Again, in how many ways can 3 people sit in a bench? Timer starts now. Time's up. If your answer is 6, you are correct. This is an example of an experiment where repetition is not allowed. And fundamental counting principle is a suitable counting technique that you may use in determining the number of ways of how 3 people may sit in a bench. And that is simply 3 times 2 times 1, which is equal to 6.
Great job, learners! Let us have the second question. Joy tosses a coin 3 times. Show the outcomes using 3 diagrams. Again, Joy tosses a coin 3 times. Show the outcomes using 3 diagrams. Your 5 seconds starts now. Pens up. After illustrating, we can see that we have 8 outcomes. Let us now have the 3 diagram. For the first toss, we have heads and tails as outcomes. For the second toss, there are 2 possible outcomes for both heads and tails. So, we draw 2 branches for each labeled heads, tails, heads, and tails. Then, for the third toss, we will put 2 branches, heads, and tails for each of the outcomes on the second toss. Counting the result of tossing a coin 3 times, using the 3 diagram, we have 8 outcomes. Are you ready for the next question? Alright, here's the next question. A factory makes t-shirts in 5 colors, 4 designs, and 3 sizes. How many different t-shirts can be made? Again, a factory makes t-shirts in 5 colors, 4 designs, and 3 sizes. How many different t-shirts can be made? You may now start solving. Time's up. What is your answer? Excellent. The answer is 60. How did we get 60? Very good. We use fundamental counting principle. For the solution, just simply multiply the choices for each event. That is 5 times 4 times 3, which is equal to 60. Let us now move on to our fourth question. How many different 4-letter codes can be formed from the letters M, A, T, and H? Again, how many different 4-letter codes can be formed from the letters M, A, T, and H? Show your answer using systematic listing and list all the possible codes as fast as you can. I'll give you 10 seconds for this. Go! Hands up. How many combinations were you able to list? If you were able to list 24, you are really amazing. The possible outcomes are the set of the following. I salute you, dear learners, for listing these combinations in a short period of time. Let us now have the last question for the review. A fast food store offers 4 appetizers, 5 main courses, and 4 desserts. How many different meals are available? Again, a fast food store offers 4 appetizers, 5 main courses, and 4 desserts. How many different meals are available? Your 5 seconds starts now. If your answer is 80 different meals, that is correct. Multiplying the 4 choices for appetizer, 5 for main course, and 4 for dessert, that will give us 80. Now that we are able to recall the process of identifying the number of outcomes of an event, I hope that it will now be easier for you to illustrate and determine the theoretical and experimental probability of an event. Let us have a review on the definition of theoretical probability. In theoretical probability, equally likely outcomes are required. This classical approach to probability of an event in a sample space is based on ideal occurrences. And the formula for this is given by the probability P of an event E equals the number of ways N of an event E can occur over the total number N of possible outcomes. In symbols, that is P of E is equal to N of E over N of S. In this probability, the outcomes are not influenced by preceding outcomes. That is why it is also known as a priori method. Let us now have an example to illustrate theoretical probability. For example number 1, if a die is rolled, find the probability of getting an even number. Let us deal first with the outcomes. The sample space in the set is a set of 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Therefore, N of S is 6. For the event, we must get an even number.
on the sample space, we have 3 even numbers, namely the set of 2, 4, and 6. Then, n of even number is 3. Now that we already know that n of s is 6 and n of even number is 3, substitute it now in the formula. By substitution, therefore, when a die is rolled, the probability of getting an even number is 3 over 6 or 1/2. Remember that we must always write the probability of an event on its simplest form. If you have questions regarding our discussion, type it on the comment section or approach your math teacher for clarifications. Let us now have the second example. From a box containing 16 black ball pens and 14 red ball pens, a ball pen is drawn at random. What is the probability of drawing red ball pen? It is given that there are 16 black ball pens and 14 red ball pens. To solve for the total number of outcomes, add the number of black and red ball pens. 16 plus 14 is 30. For the event, how many red ball pens do we have? Very good. There are 14 red ball pens. By substitution, the probability of drawing red ball pen from a box is 14 over 30. It can still be reduced into its lowest term. So we have 7 over 15 as the final answer. As we can see, theoretical probability is the probability of what we expect to happen. Let us now proceed to the next problem. Here is the third problem. A letter from the word Philippines is randomly chosen. What is the probability that it is a vowel? First things first, how many elements do we have for the sample space? You are right. We have 11, namely the set of PHI, LIP, PIN, E, and S. Since the condition on the problem is to get the probability of choosing a vowel, look on the vowels in the sample space. How many vowels do we have? Very good. The vowels are 3 I's and 1 E. There are a total of 4 vowels in the word Philippines. What do you think is the probability of choosing a vowel? If your answer is 4 over 11, you are correct. The fraction is already on its simplest term. So, we consider it as the final answer. Before I proceed with the next part of our discussion, I congratulate you, dear learners, for reaching this far. I hope you already mastered theoretical probability. We will now proceed to experimental probability. Again, in experimental probability, relative approximation is needed. Experiment is done repeatedly, and simple determination of the frequency of the occurrence of the event vary from one observation to another. The probability of event E, which is based on the actual result, is given by the number of times event E occurred divided by the number of times the experiment is repeated. This method is called a posteriori method because probability is determined from observations on conducted experiments. Let us study the following example to further understand experimental probability. I encourage you, dear learners, to take note of how experimental probability differ from theoretical probability. Here is the first problem. Determine the probability of getting heads when a coin is tossed 15 times. Assume that after conducting the experiment, the following are the results. The first trial is a tail, the second is a tail, the third is a tail, the fourth is a head. The fifth is a tail, the sixth is a head, the seventh is a tail, the eighth is a head, the ninth is a head, the 10th is a tail, the 11th is a tail, the 12th is a tail. The 13th is a tail, and 14th is a head, and finally, the last toss is a tail. Since we are asked on the probability of getting heads when a coin is tossed, determine how many times the heads appeared. Alright, heads occurred 5 times. That is on the 4th,
6th, 8th, 9th, and 14th tosses. And that will be the numerator. For the denominator, how many times the experiment is done or repeated? Amazing! It's indeed 15. Therefore, the probability of getting heads when a coin is tossed 15 times is 5 over 15 or 1/3. Let us deepen your understanding by having the second example. Determine the probability of getting a head and a 1 when a coin and a die are tossed by performing an actual experiment using 20 trials. Assume that we're done with the experiment and obtain the following results. For the first toss, a tail and a 4. Second toss, a head and a 1. Third toss, a tail and a 3. Then, a head and a 1, a tail and a 3, a tail and a 2, a tail and a 3, a tail and a 6, a tail and a 5, and on the 10th, a head and a 1. 11th toss, a tail and a 2, then a tail and a 4, a tail and a 1, a tail and a 3, a tail and a 5, a tail and a 2, a tail and a 6, a tail and a 3, a tail and a 1, and the 20th toss is a tail and a 2. Since we are only asked to determine the probability of getting a head and a 1, count the number of times that a head and a 1 appeared together. Based on the table, a head and a 1 appeared together 3 times. They were on the 2nd, 4th, and 10th tosses. Were you able to locate these 3? That's great! Therefore, the probability of getting a head and a 1 when a coin and a die are tossed is 3 over 20. Again, is 3 over 20. Is this the final answer? Yes, 3 over 20 is already in its lowest term. Let us have the last problem for experimental probability. Lay spins the spinner with 2 colors, green and blue, 5 times. What is the probability of spinning green color? Assume after 5 spins, the following results were recorded. First spin is blue, second is green, third is green, fourth is green, and fifth is blue. Again, the question is, what is the probability of spinning green color? From the table, we can see that green appeared 3 times out of 5 spins. Therefore, the experimental probability of spinning a green is 3 over 5. Now, let's wrap up what we have discussed for the week. Take note of the difference between theoretical and experimental probability. In theoretical probability, equally likely outcomes are required, while in experimental, a relative frequency approximation is used, wherein an experiment is done repeatedly. We can solve theoretical probability using the formula: the probability of an event is equal to the number of ways an event can occur divided by the number of possible outcomes. This method is known as the priori method. For experimental probability, the probability of an event is equal to the number of times an event occurred divided by the number of times the experiment is repeated. This is known as a posteriori method. Now, I believe that everything is clear to you. Let us put your understanding into test by answering the following problems. You have 5 seconds to answer. Write your answers on your paper or type it on the comment section of our FB live streaming. Let us now have the first problem. A card is drawn from a deck of 52 cards. What is the probability that the card drawn is a red card? Again, a card is drawn from a deck of 52 cards. What is the probability that the card drawn is a red card? Timer starts now. Time's up! This problem is an application of theoretical probability, and we all know that
that there are 26 red cards on a deck of cards. So if your answer is 26 over 52, you're almost there. Remember, you must always reduce it into its lowest term. The final answer is 1/2. Good job, learners! Problem number 2. If a bag contains 5 red, 4 blue, and 8 yellow marbles, if a marble is drawn at random, what is the probability that it is a yellow marble? A bag contains 5 red, 4 blue, and 8 yellow marbles. If a marble is drawn at random, what is the probability that it is a yellow marble? 5 seconds starts now. Hands up if your answer is 8 over 17. That is correct. The number of marbles in the bag is 17, which is obtained by adding all the numbers of the marbles. The numerator is 8 since it is given that there are 8 yellow marbles in the bag. Let's have the next problem. Suppose that you toss a coin 10 times. It turned up heads 8 times. What is the experimental probability of turning up heads? Suppose that you toss a coin 10 times. It turned up heads 8 times. What is the experimental probability of turning up heads? Write or you type your answers now. Time's up. The answer is 4 over 5. If you answered 8 over 10, I still congratulate you for arriving at this answer. It's just that 8 over 10 is not yet in its simplest form. Please do not forget to write your answer in its lowest term. Get ready for the fourth question. Using the same problem in number 3, what is the theoretical probability of turning up heads? Again, using the same problem in number 3, what is the probability of turning up heads? Timer starts now. Time for the answer. The correct answer is 1/2. Remember that in theoretical probability, we assume equally likely outcomes, regardless of the number of times it appeared. In doing this experiment, it's just the same as tossing a coin once. So the answer is 1/2. Let us now have the fourth problem. A number cube was rolled 36 times. Refer to the given table. 1 appeared 8 times, 2 3 times, 3 9 times, 4 6 times, 5 4 times, and 6 6 times. What is the theoretical probability of getting a number greater than 4? Again, a number cube was rolled 36 times. Refer to the given table. 1 appeared 8 times, 2 3 times, 3 9 times, 4 6 times, 5 4 times, and 6 6 times. What is the theoretical probability of getting a number greater than 4? You may now start answering. The answer is 2 over 6 or 1/3. Remember that in a die, there are only 2 numbers that are greater than 4. These are 5 and 6. Therefore, the answer is 1/3. Again, the answer is 2 over 6 or 1/3. Remember that in a die, there are only 2 numbers that are greater than 4. These are 5 and 6. Therefore, the answer is 1/3. Now, using the same given in number 4, what is the experimental probability of getting a number greater than 4? Again, now using the same given in number 4, what is the experimental probability of getting a number greater than 4? Your 5 seconds starts now. Time's up.
The correct answer is 5/18. There are two numbers greater than 4. These are 5 and 6. From the table, the two numbers appeared 4 and 6 times respectively. Adding the frequency, that is 10, in which the experimental probability is 10/36. This is still reducible to its lowest term, which is 5/18. There are two numbers greater than 4. These are 5 and 6 from the table. The two numbers appeared 4 and 6 times respectively. Adding the frequency, that is 10, in which the experimental probability is 10/36. This is still reducible to its lowest term, which is 5/10. From the last two items, it is observed that the result of theoretical probability differs from an experimental probability. As more trials are conducted, the experimental probability generally gets closer to the theoretical probability. Again, from the last two items, it is observed that the result of theoretical probability differs from an experimental probability. As more trials are conducted, the experimental probability generally gets closer to theoretical probability. I hope you learned a lot today. Congratulations for mastering another skill in mathematics. Again, I am Joy G. Escoto, your teacher broadcaster for Mathematics 8. Always remember, it is part of probability that many improbable things will happen. So, that's it for today. Goodbye. Keep safe and God bless everyone. Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Any home must be built on a solid foundation of friendship, trust, and respect. Ito ang kailangan para sa matatag na tahanan. Ipinagdiwang kamakailan ng mga membro ng Nationalist People's Coalition o NPC ang birth anniversary ng yumaong dating gobernador at statesman na si Eduardo Danding Murphy Coangco Jr. For the past 31 years of NPC's existence, it has proven its relevance and significance to the political landscape of our country and of Tarlac. Despite the diversity of NPC, it has withstood the challenges and trials of the times. This strength came from the values and principles inculcated by my grandfather, Lolo Danding. His most valuable saying is that a political party that does not touch upon or improve the lives of the people has no reason to exist. I hope that this reminder will always be the prime intention and commitment of every member of our party. Ang aktibidad na may temang ito ang tahanan mo, noon, ngayon at sa kinabukasan ay dinaluhan ng mga local officials sa probinsya ng Tarlac kung saan ilan sa mga ito ay nagbigay ng kani-kanilang mga mensahe. Ang importante, connected pa rin ako sa mga taga-Tarlac. And that's how he was. Someone I saw na napakataas, pero yung loob, yung kalooban niya was very, he felt the people. That's why there's no better way that
andito tayo ngayon lahat ng magkakasama under his party. I'm sure he is smiling that we send our love and wishes to him, and we ask for his guidance. We are gathered here in the presence of commemorating, thanking a person na, to me, to my mind, is somebody that is very hard to forget. And I think many of you have personal relationships with this person, or with his family, or with probably the party that he stood for. So ako ay masaya dahil kahit na wala na si boss, nakikita ko na maari pa rin mabuo ang grupo na minahal niyang mga tao dito sa ating lalawigan. Lalo-lalo na sa 1st District. A political party that does not touch upon the lives of the people has no reason to exist. So yun po ay isinabuhay ng ating mahal na Danding Kuwangko. Makita lang natin ang litrato ni Boss Danding ay inspired na tayo. Di ba? Yun po ang aking paniwala. So muli, sa inyo pong lahat, kasama ko po kayo na babati at bumabati kay Boss Danding in heaven ng happy birthday. So, ulitin ko, are we all at home? Yo. Kasabay ng pagdiriwang ay ang panunumpa ng mga bagong membro ng NPC mula sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga kapantas. Muling sumasahimpapawid ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Saibel Banyaga Enobay, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino Ikawalong Baitang. Ako ay naririnig mula sa San Roque, Tarlac City via remote live broadcasting. Kumusta ang araw ninyo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Siguraduhin ninyong may laman ang inyong mga sikmura upang maunawaan ang ating mga aralin sa araw na ito. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo, itabi ang inyong mga module at kwaderno para maitala ang mga mahalagang impormasyon sa ating aralin. Binabati kita dahil sa oras na ito ay magkasama na naman tayo. Patunay lamang ito na ikaw ay patuloy pa ring sumusubaybay sa ating aralin. Tayo'y huminga ng malalim at damhin ang ipinagkaloob sa ating matuto ng bagong aralin sa araw na ito. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito, mga kapantas?
Ngunit bago tayo magsimula, kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon, maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0907-3760-382 at sisikapin kong sagutan bago matapos ang ating talakayan. Sakaling hindi ko naman ito masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Bago tayo magpatuloy sa ating bagong aralin, ay balikan muna natin ang tinalakay natin noong natungkol sa panghihikayat. Ano nga bang muli ang kahulugan ng panghihikayat? Tama! Ang panghihikayat ay mga paraan upang makuha ang loob ng isang tao ukol sa mga bagay o pangyayari na nais mong makuha. Ito kadalasan ay naririnig natin sa talumpati. Lalo na nitong mga nagdaang eleksyon na kung saan naglatag at nagbigay ng kani-kanilang plataporma ang mga kandidato mula sa pinakamaliliit na posisyon hanggang sa pinakamatataas na posisyon sa ating bansa. Alam nyo ba mga kapantas, na iyon ay mga halimbawa ng panghihikayat sapagkat sa pamamagitan ng kanilang talumpati at panghihikayat ay naeengganyo tayo na iboto natin sila. Isa pang halimbawa ng panghihikayat ay ang pagpapalabas ng mga produkto sa mga patalastas sa telebisyon. Ito ay malakas na pang-akit sa mga mamimili, lalong-lalo na kapag paborito o idolo natin ang mga nag-e-endorso sa bawat produkto na kaakit-akit nating tinatangkilik. Sa pamamagitan nito ay nahihikayat ang ating mga isipan na bumili at nakukumbinsi ang bawat isa. Nagagalak akong natatandaan nyo pa mga kapantas. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili dahil talaga namang kayo ay masigasig na nakinig sa nakaraang talakayan. Nalaman na natin sa ating nakaraang talakayan ang panghihikayat. Makinig ng mabuti sa ating talakayan ngayon dahil ang mga iyan ay may kaugnayan sa ating tatalakayin sa araw na ito. Mayroon tayong magiging laro. Ang larong ito ay tatawagin nating mukha mo, awit ko. Simple lamang ang larong ito. Mayroon akong ipapakitang mga mukha ng mga kilalang tao sa politiko at sa ibang larangan. Ngayon ay nais kong isulat ninyo ang inyong mga sagot sa inyong kwaderno. Sa bawat larawan ay isusulat ninyo ang mga natatandaan o nalalaman ninyong liriko ng awitin na tumatak sa mga personalidad na ito at tumatak maging sa inyo na para bagang kapag naririnig natin ang mga kantang ito ay sila ang tumatatak sa ating mga isipan. Ayan! Handa na ba kayo mga kapantas? Kung gayon ay magsisimula na tayo. Para sa unang bilang, ang unang larawan ay larawan ng ating Vice President Leni Robredo. Ayan! Bibigyan ko kayo ng 5 segundo sa bawat larawan upang magsulat ng inyong mga sagot sa inyong mga kwaderno. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan! Tapos na 5 segundo mga kapantas. Magbasa tayo ng mga sagot mula sa ating Facebook Live. Ang sagot ni Sheena mula sa Moncada, Tarlac ay kay Lenny tayo. Ayan mga kapantas, sige nga, sabay-sabay nga nating kantahin ang sagot ni Sheena. 1, 2, 3. Kay Lenny tayo.
Isa pa, mga kapantas. Kay Lenny tayo. Palakpakan naman natin si Sheena. Mayroon pa bang ibang sagot, mga kapantas? Ayan, sumagot naman mula sa text message sa aking cellphone si Albert ng Karangyan, Tarlac City. Ang kanyang sagot ay, Ma'am, at hindi ko maipapangako ang kulay rosas na mundo para sa iyo. Mahusay, kapantas! Ngunit nais ko itong sabay-sabay muli nating awitin, mga kapantas. Pagbilang ko ng 3, tayo ay sabay-sabay nakakanta. 1, 2, 3. At hindi ko maipapangako ang kulay rosas na mundo para sa'yo. Ayan, mga kapantas, napakahusay ninyo sa pag-awit. Mahusay, palakpakan natin ang ating mga sarili. Sapagkat tama ang inyong mga sagot. Ayan, ang susunod naman na larawan ay larawan ng ating dating senador at ngayon ay bagong halal na Pangulo ng ating bansa na si BBM o mas kilala bilang si Bongbong Marcos. Katulad ng sa unang larawan, kapantas, ay nais kong ibahagi ninyo ang inyong mga kasagutan pagkatapos ng 5 segundo. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, mga kapantas, mayroon ng mga sagot mula kay Dina ng San Roque, Tarlac City. Ang kanyang sagot ay, Ma'am, bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Mahusay ka, Dina. Talagang ikaw ay nakasubaybay. Ngayon ay sabay-sabay naman nating kantahin, mga kapantas, ang sagot ni Dina ng San Roque, Tarlac. Pagbilang ko ng 3 ay sabay-sabay tayong umawit. 1, 2, 3. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Mahusay, mga kapantas! Tama ang ating mga inawit at ang sagot ni Dina. At ang mga kantang iyan ay inawit noong nakaraang halalan at nagbunga nga iyan ng kanilang katagumpayan. Mayroon pa bang ibang sagot, mga kapantas? Ayan, mayroong sumagot mula naman kay Cora ng Burot, Tarlac City. Ang kanyang sagot ay, Ma'am, may bagong silang, may bagong lipunan. Sige nga, mga kapantas, kantahin muli natin ito, mga kapantas. May bagong silang, may bagong lipunan. Mahusay, kapantas! Talaga namang ikaw ay nakasubaybay sa kanilang mga awitin noong panahon ng kanilang kampanya. Tama ang iyong mga sagot. Ang sumunod naman na larawan ay larawan ni Andrew E. Katulad ng mga naunang larawan, pagkatapos ng 5 segundo ay ibabahagi ninyo ang inyong mga sagot. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, maaari ninyong ibahagi ang inyong mga sagot. Ang sagot naman ni Madeline ng Karangyan ay, ako'y nasa Malate alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae. Sige nga, mga kapantas, sabay-sabay natin itong kantahin. Ako'y nasa Malate alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae. Ayan, nabitin ba kayo? Tama ang kanyang mga sagot, mga kapantas. Iyan nga ay kanta ng sikat na rapper sa ating bansa na talaga namang kilala na si Mr. Andrew E. Palakpakan naman ninyo ang inyong mga sarili, mga kapantas. At syempre, dahil tayo ay nasa Tarlac o lungsod ng Tarlac, kailangan din natin na ipakita ang larawan ng ating nag-iisang Governor Susan Yap. Pagkalipas muli na 5 segundo ay muli ninyong ibahagi ang inyong mga sagot.
Ayan, mga kapantas, mayroon nang sumagot mula kay Pekson ng San Jose, Tarlac. Ang kanyang sagot ay kay Susan Yap na tayo, tuloy-tuloy ang pag-asenso. Ayan, kantahin natin muli mga kapantas. Kay Susan Yap na tayo, tuloy-tuloy ang pag-asenso. Ayan, mahusay kapantas. Sumukang natatandaan mo pa ang kanta para sa ating pinakamamahal na gobernador. Palakpakan ang inyong mga sarili, mga kapantas. Batay dyan, ang tatalakayin natin ngayon sa araw na ito ay ang pagsulat ng slogan. Ngunit bago iyan, ay alamin muna natin kung ano nga ba ang slogan. Ang slogan ay isang kasabihan o motto ng isang kampanya o ng mga aktivista na madaling maalaala. Sa mga channel, sa telebisyon ay isa sa mga pangangailangan nila ay magtaguyod sila ng isang slogan din. Ang latalaing ito ay isang usbong, makatutulong ito upang mahikayat ang mga tao at mas lalo nilang maunawaan ang nais mong ipahayag. Meron naman tayong dalawang tipo ng slogan, ang di-commercial at commercial. Ang di-commercial ay para sa layuning panlipunan, pampolitika, pansimbahan, pangmanggagawa, pang-NGO, pangkabataan at pangkababaihan. Kailangan maging mapanuri hindi lamang sa mensahe, layon o agenda kung higit sa mismong nagpapahatid ng slogan. Ang mga halimbawa nito ay slogan ng pansimbahan. Ayan, sabay-sabay nating basahin mga kapantas. Disiplina, pananalig at pagkakaisa ay susi upang magtagumpay laban sa pandemya. Mahusay! Sunod naman nating halimbawa ng slogan ay slogan ng pampolitika. Ang tunay na sikreto sa tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali. So ayan nga, pinapakita dyan ang tungkol sa pagbangon natin dahil sa pandemya nga o sa pagkakamali natin sa buhay. Slogan naman ng pangmanggagawa, ayan, kung makikita nyo, no, isang halimbawa din yan ng slogan. Sabi niya, manggagawa, contractual, gawing regular. Yan. Sunod naman ay slogan ng pangkabataan, kabataan, pag-asa ng bayan, katawan ay alagaan at pagyamanin ang isipan para sa magandang kinabukasan. Sunod naman ay slogan ng pangkababaihan. Irespeto bawat kababaihan, iba't iba man ang kaanyuan, karapatan nila'y ipaglaban, dignidad nila'y pakaingatan. Ayan! Nagagalak naman ako mga kapantas dahil may mga halimbawa at natatandaan nyo pa ang ating mga tinalakay noong nakaraan. Ang sunod naman ay ang commercial naman ay para sa layuning kaugnay ng pagkita. Halimbawa nito ay slogan sa TV, commercial o print. Kailangan ng kaakit-akit ang gagawing slogan sapagkat nakasalalay dito ang kalidad ng mga produkto at engganyo para sa mga mamimili. Ang mga halimbawa nito ay slogan tungkol sa pagkain binebenta. Ayan o, yung sa Galaxy. Ayan. Galaxy ang sarap kasama sa bawat okasyon ng ating pamilya. So yan, ginagamit nila yan upang sila ay makahikayat ng mamimili. Sunod naman ay slogan tungkol sa produktong sabon. Ayan, alagang papaya, alagang silka, kutis porcelana. Ayan, mga kapantas, sa mga halimbawa ng ating slogan pang-commercial. Sa paggawa ng isang slogan ay kinakailangang isaalang-alang ang mga sumusunod. Para sa una, ang mensahe ay mabisang na ipapahayag. So kailangan mga kapantas, ang mensahe ay dapat malinaw na naipapahayag upang malaman ng mga tagapakinig ang ating nais ipabatid sa kanila. Pangalawa, may malaking kaugnayan sa paksa. Yan. So kailangan yung slogan na mismo nakasulat ay malaki ang kaugnayan nun o hindi siya nailalayo sa ating paksa.
Pangatlo, napakaganda at napakalinaw ng pagkakasulat ng mga titik. So mahalaga yan, no? Kailangan nakikita at malinaw na nakasulat ang mga titik upang mabasa ng maayos o makita ng maayos ng mga audience o mga tagapakinig o mga nagbabasa. Ika-apat, angkop ang mga salitang ginamit sa pagbuo ng slogan. So kailangan ay angkop ang mga ito sa paksa na inalatag upang gumawa ng isang slogan, kung pang-commercial man o di commercial. At ang panghuli ay malinis ang pagkakabuo. So kailangan malinis ang pagkakabuo. Katulad ng mga halimbawang ipinakita ko kanina, kailangan ay may mga disenyo, may mga larawan ka ilalagay doon o iguguhit na kailangan may kaugnayan din sa paksa. Pero dapat ito ay malinis na nabuo upang kaakit-akit sa mata ng mga nagbabasa o makikinig. Ayan! Natandaan kong ang mga nabanggit ay ipinahabol na talakay na lang natin noong nakaraang talakayan. Inulit ko na lamang ngayon upang magbalik sa inyong mga isipan katulad na lamang ng ipinagawa ko sa inyong takdang aralin noong nakaraan. Ikinagagalak kong na mabatid na kayo ay nakasulat at nakabuo ng isang slogan sa pamamagitan ng ating paksang aralin. Muli kong babasahin ang ibinigay kong paksang aralin o topic na inyong ginawa ng slogan noong huli nating pag-uusap. Ngunit bago yan ay babasahin ko na muna ang ating panuto. Bumuo ng isang slogan na nanghihikayat sa mga botante upang maging matalino sa pagpili ng tamang kandidato at maging masigasig sa pagtaguyod ng malinis at mapayapang eleksyon. Para naman sa mga baguhang tagapakinig at nanonood ay maaari ninyo akong i-message at isend sa aking messenger sa Ibel Banyaga Enobay o di kaya ipasa ninyo ang inyong mga gagawin sa inyong guro sa Filipino A. Muli ko nang babasahin ang ating paksang aralin para sa ating slogan para sa mga baguhang nanonood. Sa mga nagdaang aralin natin, ito ay umikot sa pagkakaroon ng hindi ka nais-nais na pinuno sa ating bansa. Hindi may kakailan na sa kasalukuyang panahon ay may mga tao pa ring nagtataglay ng mga hinanakit sa buhay na mas lalong humihirap dulot ng mga nanunungkulan sa ating bansa. Lalong yumayaman ang mga nasa posisyon sapagkat mali ang kanilang pamamalakad sa ating lipunan. Dahil dito, hindi nabibigyang pansin ang mga nangangailangan lalo na ng mga nakararaming mahihirap. Sumang-ayon man tayo o hindi, kailangan pa rin tayong sumunod sa ilang patakaran na naihalal na pinuno. Gayunpaman, bilang mamamayan ay dapat pa rin tayong maging mapanuri at mapagmatsyag upang walang umabuso sa kanilang mga pwesto. Iyan ang ating paksa, mga kapantas. Ngayon ay aking babasahin naman ang pamantayan para sa pagbuo o pagsulat ng isang slogan. Para sa letter A, kaangkupan sa paksa, 15 puntos. Sa letrang B, mabisang nagpapahayag, 15 puntos. Letrang C, malinis at malinaw ang titik, 10 puntos. At D, malinis ang pagkakabuo, 10 puntos. At kabuuan niyan ay 50 puntos. Ulitin ko, mga kapantas, ang ating pamantayan. Kaangkupan sa paksa, 15 puntos. Mabisang nagpapahayag, 15 puntos. Sa letrang C, malinis at malinaw ang titik, 10 puntos. At sa letrang D, malinis ang pagkakabuo, 10 puntos. At kabuuan, mga kapantas, ay 50 puntos. Napakalaki, di ba, mga kapantas? I-send nyo na yan sa inyong mga guro sa Filipino A. At kung nahihiya kayo sa kanila, maaari rin ninyo i-send ito sa aking messenger. At ako na lamang ang magpaparating sa kanila. Ayan, tignan naman natin ngayon na ang pagsilip sa mga sagot ng ating mga tagapakinig noong nakaraan na gumawa ng isang slogan.
tungkol sa slogang makahikayat sa mga botante upang maging matalino sa pagpili ng tamang kandidato at maging masigasig sa pagtaguyod ng malinis at mapayapang eleksyon. Ipakita ngayon ang slogan ng wikang kinagisnan natin. Ayan, tignan nyo ang ginawa ni Andre ng Concepcion Tarlac. Wikang Pilipino daw ay tangkilikin para sa ikauunlad ng wikang kinagisnan natin. So mga kapantas, ito ay slogan, uri ng tipo ng slogan na di commercial. Ayan, ipakita naman natin ang slogan ni Mayet ng Paniki. Ayan, sulong karapatan para sa libo-libong kababaihan upang karahasan ay maiwasan at paggalang ang makamtan. So para naman ito sa karapatan ng kababaihan o slogan para sa kababaihan na kung saan ay hindi rin siya isang komersyal. At panghuli, pakita naman natin ang slogan ni Sandra Sulaiman. Ayan, so may pangalan po siya dyan sa itaas. Kapaligiran, dapat alagaan. Huwag sirain, dapat pangalagaan. Ayan mga kapantas, napakahuhusay at napakagagaling ninyo. Maraming salamat mga kapantas at talaga namang nakita ko ang inyong kahusayan sa inyong ginawang slogan. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Para naman sa inyong takdang aralin, basahin ang mga saknong 347 to 359 ang pagpaparaya ni Aladin mula sa Florante at Laura. Kung mayroon kayong katanungan o mungkahi, mensahe o nais na linawin sa ating mga aralin, mangyari lamang na magmensahe sa aking Facebook Live at malugod ko itong sasagutin. Kaya't siguraduhin lamang na nakasubaybay kayo. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Saibel Banyaga Enobay, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino Ikawalong Baitang, na nag-iiwan ng mga katagang walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Sa muli, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginoong Joel Turla, sumasahim papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na ang kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay
ay dapat na nagsasalamin ng kanyang pagiging natatanging nilalang na nagpapasya at kumikilos ng mapanagutan tungo sa kabutihang panlahat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 246 hanggang 250. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, ating balikan ang ating nakaraang paksa. Sa ating nakaraang aralin, ating pinag-usapan na ang tao ay individual na may kamalayan upang isaisip hindi lang ang kanyang sarili, kundi ang kapakanan ng kanyang kapwa. Bilang isang persona na natuklasan ang talento at kakayahan, kailangan niya itong gamitin para sa ikabubuti ng lahat. At panghuli, sa kanyang paglalakbay patungo sa personalidad, siya ay kailangang magkaroon ng mga tamang pagpaninindigan. Mga paninindigan sa paglilingkod, pagmamalasakit at pagmamahal sa lahat ng tao, sa lahat ng oras at pagkakataon. Sa araw na ito ay aking inaanyayahan na ihambing ninyo ang inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay sa simpleng tao o individual na kagaya mo. Suriin kung paano niya ginamit ang kanyang talento at kakayahan bilang persona. Iuring pagnilayan kung ano ang kayang gawin ng tao upang maging malalim at makabuluhan ang kanyang misyon sa buhay. Sa larangan ng sining, naging tapat sa kanyang natuklasang misyon ang personalidad na si Joey Velasco. Si Joselito Joey A. Velasco ay ipinanganak noong Marso 18 hanggang sa 1967. Umani ng paghanga ang kanyang mga painting sa Pilipinas at sa buong mundo dahil sa espiritual na paraan ng pagpapahayag ng mga ito ng kawalan ng katarungan sa lipunan. Nakaaantig ang mga larawan sa kanyang canvas, tila humihingi ng tugon at akasyon para sa panlipunang pagbabago. Ang hapag ng pag-asa, ang kanyang bersyon ng huling hapunan. Ito ay naglalarawan kay Jesus na kasama ang mga batang naninirahan sa sementeryo, sa ilalim ng tulay at iba pang mga batang lansangan, sa halip na ang mga apostoles. Ano ang nag-udyok kay Joey upang ituon ang kanyang canvas sa mga batang lansangan? Nagkaroon siya ng malaking bukol sa bato o kidney noong siya ay 38 gulang. Bagamat tagumpay ang kanyang operasyon, nakaramdam siya ng labis na kalungkutan at matinding takot sa muntik niyang pagkamatay. Pagkatapos siyang makulong sa kanyang silid ng matagal upang manalangin at magnilay, nagkaroon ng linaw ang layunin ng kanyang buhay at naging positibo ang pananaw niya sa kamatayan. Dito siya nagsimulang magpinta ng mga kamangha-manghang larawan. Naunawaan niya na siya at ang kanyang talento ay instrumento upang maiparating ng Diyos ang kanyang mensahe. Tinanggap ni Joey ang misyong imulat ang mga tao sa kanilang kamalian at pagkukulang na sanhi ng kahirapan at hinhustisya sa bansa sa pamamagitan ng kanyang mga obra maestra. Ipinamalas niya
ang pagmamahal at pagkalinga sa mga batang lansangan, lalo na sa mga may sakit sa pag-iisip. Binigyan niya ng bahay sa Gawad Kalinga Village at disenteng pamumuhay ang mga batang lansangan na ginamit niyang modelo sa kanyang pinintang hapag ng pag-asa. Umani ng maraming parangal at gantimpala ang kanyang mga likha at ang kanyang paglilingkod. Sa kabila ng kanyang artistikong tagumpay, tinanggihan ni Joey ang tawag sa kanya bilang isang artist. Mas gusto niya ang terminong heartist sa halip. Minsan niyang sinabi na tinitignan ko ang aking mga obra bilang totoo, hindi dahil sa pamamaraan, kundi dahil sa katotohanan na nangyayari sa ating lipunan. Umanaw si Joey Velasco dahil sa komplikasyon sa bato sa edad na 43 noong Hulyo 2010, habang patuloy pa rin ang pagtulong sa mga bata. May pagkakatulad ba ang personal na pahayag ng misyon mo sa buhay sa naging misyon ni Joey Velasco? Naging malalim at makabuluhan ba ang buhay niya? Paano nga ba magiging malalim at makabuluhan ang pagtupad ng tao sa kanyang misyon sa buhay? Narito ang 3 katangian ng tao na magagamit niya upang maging mapanagutan, makapag-isip, at maghangad ng isang misyon na layunin ay para sa ikabubuti ng lahat. Ayon kay Skeller, may 3 katangian ang tao bilang persona. Una, siya ay may kamalayan sa kanyang sarili. May kakayahan ang tao na magnilay o gawing obheto ng kanyang isip ang kanyang sarili. Dahil dito, may kamalayan siya kung paano o para kanino at para saan ang kanyang gagawin. Alam din niya kung ang pansariling interes ang kanyang ginagawa o para sa kapakanan ng lahat. Ikalawa, ang tao may kakayahan na kumuha ng buod o esensya. May kakayahan siyang bumuo ng konklusyon mula sa isang pangyayari. Nakikita ng tao ang esensya ng mga umiiral kung humahanga at namamangha na siya sa kagandahan ng mga bagay sa kanyang paligid. Nauunawaan niya ang mga layunin ng pag-iral ng mga ito at ang kaugnayan ng mga ito sa kanyang pag-unlad. May kakayahan siyang maglinang o malinang ang esensya ng kanyang pag-iral at layunin niya sa buhay. At ikatlo, ang tao ay umiiral na nagmamahal. Ang umiiral na nagmamahal ang pinakamahalagang katangian ng tao bilang persona. Ang tao ay may kakayahang magmahal dahil sa puso niya ay may nakalaan ang pagmamahal. Lahat ng mabuting kilos ay kilos ng pagmamahal. Kumikilos ang tao para sa kabutihan dahil siya ay umiiral na nagmamahal. Ang pagmamahal ay galaw ng damdamin patungo sa mga tao at iba pang bagay na may halaga. Ito ang pinakapangunahing kilos dahil nakabatay dito ang lahat ng pagkilos ng tao at ang tunguhin ng lahat ng mabuting kilos ay pagmamahal. Si Joey Velasco ay may kamalayan sa bawat pangyayari sa kanyang buhay. Nakita niya ang esensya o buod ng buhay sa kanyang mga karanasan. Ginamit niya ang kanyang talento at husay sa pagtulong sa mga nangangailangan. Nagamit niya ang kanyang katangian na magmahal upang maging makabuluhan ang kanyang misyon dito sa mundo. Mahalaga na ang tao ay magkaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay.
Dahil ito ang magsisilbing gabay sa kanyang paglalakbay dito sa mundo. Ngunit sa kanyang pagbuo, dito ay kailangan gamitin ng tao ang kanyang katangian na mag-isip, kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari, at kakayahang magmahal. Ibig sabihin, magiging mababaw ang personal na misyon sa buhay kung hindi ito pinag-isipan, hindi isinaalang-alang kung ano ang mas mahalaga sa buhay. At panghuli, ito ay makasarili at hindi patungo sa paglilingkod at pagmamalasakit na bunga ng pagmamahal. Ano kaya ang tumatak na kaalaman sa iyong isipan? Ang sagot ni Edwin Calagi ng Santa Rosa National High School ay mga katangian raw ng tao na magagamit niya upang maging malalim at mapanagutan ang kanyang misyon sa buhay. Mahusay ka, Edwin. Paano naman kaya naging mapanagutan si Joey Velasco sa kanyang misyon sa buhay? Kung ang inyong sagot ay dahil ginamit niya ang kanyang talento sa paglilingkod sa kapwa, ikaw ay mahusay. Bilang isang individual na may talento, paano mo gagawing malalim din at makabuluhan ang misyon mo sa buhay? Kung ang inyong sagot ay sa pamamagitan din ng paggamit ng aking kakayahan at talento sa larangan ng paglilingkod at pagmamahal hindi lang sa sarili, kundi para sa ikabubuti ng lahat, mahusay at magaling. Ngayon naman, heto ang mga dapat mong tandaan. Una, mahalaga sa tao ang magkaroon ng personal na pahayag na misyon sa buhay, sapagkat ito ang magsisilbing gabay niya sa kanyang paglalakbay dito sa mundo. Aking uulitin, mahalaga sa tao ang magkaroon ng personal na misyon sa buhay, sapagkat ito ang magsisilbing gabay o gabay niya sa kanyang paglalakbay dito sa mundo. Ikalawa, ang tao bilang persona ay may kakayahang mag-isip ng mas malalim at makabuluhan na bagay hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba. Uulitin ko, ang tao bilang persona ay may kakayahang mag-isip ng mas malalim at makabuluhan na bagay hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba. Ikatlo, ang tao bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay, dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang na kanyang pipiliing gagawin sa kanyang misyon sa buhay. Uulitin ko, ang tao bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay, dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang na kanyang pipiliing gagawin sa kanyang misyon sa buhay. Ikaapat, ang tao bilang persona ay may kakayahan na magmahal na kung saan ito ang pinakamahalaga niyang katangian na dapat malinang at gamitin upang makamit niya ang kanyang kaganapan. Uulitin ko ulit, ang tao bilang persona ay may kakayahan na magmahal na kung saan ito ang pinakamahalaga niyang katangian na dapat niyang malinang at gamitin upang makabit niya ang kanyang kaganapan. At panglima, kailangang masalamin sa tao ang kanyang mapanagutan na paggamit ng kanyang mga kakayahan sa tawag ng paglilingkod at pagmamahal sa kanyang kapwa. Uulitin ko, kailangang masalamin sa tao ang kanyang mapanagutan na paggamit
ng kanyang mga kakayahan sa tawag ng paglilingkod at pagmamahal sa kanyang kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumusunod na pangungusap ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama kung ito ay nagsasabi ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang tanong, kailangan masalamin sa tao ang kanyang mapanagutan na paggamit ng kanyang mga kakayahan sa tawag ng paglilingkod at pagmamahal para sa kanyang pansariling interes. Uulitin ko, kailangang masalamin sa tao ang kanyang mapanagutan na paggamit ng kanyang mga kakayahan sa tawag ng paglilingkod at pagmamahal para sa kanyang pansariling interes. Tama o mali? Kung ang inyong sagot ay mali, ikaw ay magaling. Ang tao bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay. Dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang sa kanyang pipiliing gagawin sa kanyang misyon sa buhay. Uulitin ko, ang tao bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay. Dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang na kanyang pipiliing gagawin sa kanyang misyon sa buhay. Ano ang tamang sagot? Kung ang inyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Para sa ikatlo, ang tao na isinasaalang-alang ang kapakanan ng iba ay may makabuluhan na misyon dito sa mundo. Ang tao na isinasaalang-alang ang kapakanan ng iba ay may makabuluhan na misyon dito sa mundo. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay magaling. Para sa ikaapat, naging matagumpay si Joey Velasco sa kanyang misyon sa buhay dahil ginamit niya ang kanyang talento upang makatulong sa iba. Uulitin ko para sa ikaapat, naging matagumpay si Joey Velasco sa kanyang misyon sa buhay dahil ginamit niya ang kanyang talento upang makatulong sa iba. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay mahusay. Para sa kasunod na tanong, may kakayahan ang tao na mag-isip at gumawa ng mga bagay upang maging mapanagutan sa kanyang misyon sa buhay. May kakayahan ang tao na mag-isip at gumawa ng mga bagay upang maging mapanagutan sa kanyang misyon sa buhay.
kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay magaling. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gagawin o gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginoong Joel Tarlac, na nagpapaalalang piliing maging mabuti o piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. At huwag kakalimutan na ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 8 to 8 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 3 hanggang alas 3:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Hanggang sa muli. Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Magandang hapon po sa inyong lahat. It's a real joy and pleasure and privilege to be here with you this afternoon on this momentous occasion. Especially so since it's the 77th commencement exercise for this distinguished university. Ang sabi nga, ang pagsasaka ay hindi para sa duwag, hindi para sa tamad, hindi para sa mahina ang loob. Kantangan ng ating mga ninuno, magtanim ay hindi biro. Ilan lang yan sa mga iniwan na salita ni Senator Amy Marcos para sa pagbisita nito sa Tarlac Agricultural University. Nagsilbing guest speaker si Senator Amy ng kakatapos lang na 77th Commencement Exercise and Recognition Program kung saan sentro ng kanyang mensahe sa mga graduates ang kahalagahan ng ginagampanang tungkulin ng mga magsasaka sa pag-unlad ng isang bansa. Congratulations sa mga graduates. Unang-una, napakaswerte nyo nakapasok kayo sa Tarlac Agricultural University. Isa sa pinakasikat sa Pilipinas, hindi lang sa probinsya. At bilib na bilib ako sa smart technologies ninyo at sana kumalat at umusbong sa buong Pilipinas ang ginagawa ninyo rito. Inaasahan ko na yung mga graduates ang siyang magpapaunlad ng ating kinabukasan. Apakadami ng problema sa agrikultura. Kaya't kinakailangan natin ang ating mga kabataan. Nalaing ti estudyante dito, iti mag-aaral. And congratulations of course to the parents who have really accomplished a great deal by sending their kids to school. So congratulations to everyone all around, and we're counting on you for the future of agriculture in the Philippines. Kasama ng senadora sa pagdalo ay sina Governor Susan Yap, Mayantok Mayor June Pobre at si Tarlac 1st District Congressman Jaime Cojuangco. Sa panayam kay Congressman Jaime, nagbigay ito ng mensahe para sa mga graduates. Make sure to do your best.
Life may not be always as you plan it, but wherever God decides to put you, just do your best, give your 100% all of the time, and you will be rewarded in the end with success. And that I assure you. So congratulations po ulit. Samantala, nagpahayag naman ng pagbati para sa mga fellow graduates nito ang class valedictorian na si Hannah May M. Season. Sa buong batch ng TAU 2023 graduates, I'm so proud of you guys and I'm so happy sa narating natin, and I'm very thankful sa family ko kasi they really fueled my ambition and my eagerness to do this. Hindi ko man ginaw talaga maging class valedictorian, hindi ko yan sinet, pero lagi ko lang ginagawa yung best ko since first year. Kaya kung sino mang makakakita or makakanood nito and gusto ninyong maging class valedictorian in the near future, kahit hindi nyo i-goal, basta always do your best. Si Hannah ay nagtapos ng kursong Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics. Congratulations, TAU graduate! Bagamat sinubok ng panahon at pandemya, hindi nagpatinag si Hannah at ang ilang libong nagsipagtapos sa araw na yon na masungkit ang kani-kanilang mga diploma. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here in RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radyo Filipino Tarlac via remote live broadcast here at Pura Tarlac. I am Teacher Karen, your teacher broadcaster for Science Grade 9, giving you a moment in science where learning is fun and science is everything under the sun. Good afternoon, Grade 9 students. It's nice to see you again, because we will again discover new things in the world of science. So, make sure that you are in a comfortable place where you can focus your hearts and minds in learning. I have some reminders for you, students. First, make sure that you eat your lunch so that you will be 100% attentive. Second, you should be far away from noise. Third, have your pen and paper, science activity notebook, and your Science Grade 9 compendium of notes. Lastly, if you have questions, feel free to send me a message. My cell phone number is 0998-230-1034. Again, if you have any questions, feel free to send me a message. My cell phone number is 0998-230-1034. That is great! Those are the reminders that you need to do before we have our discussion. This will help you in listening attentively in our learning session. Now, are you ready? Alright, let us begin learning. Again, good day to you, young scientists, and welcome to a productive discussion in Science Grade 9. Are you excited? Yes! We are all excited to learn and have fun. Before we start our lesson, let us have first a short review about the topic by playing a simple game, Fix the Word.
You have to arrange the correct word according to its definition. You can participate in our online discussion by typing your answer in the comment box. Are you ready? Let's begin. The energy transferred when an object is being moved against force. Again, the energy transferred when an object is moved against force. It is work. Very good. Let's have the second pictures. It is the energy that is transferred from one body to another as the result of difference in temperature. Again, it is the energy that is transferred from one body to another as the result of a difference in temperature. If your answer is heat, then you are correct. How about the second picture? It is a machine that converts energy from a fuel to some mechanical energy, creating motion and process. Again, it is a machine that converts energy from a fuel to some mechanical energy, creating motion and process. You may chat your answer in the comment box. What is your answer, students? If your answer is engine, then you are correct. Very good, grade 9 students. Did you get all the correct answer? That is great. Now, are you ready to explore new things in science? Our topic for today is exciting. We will discuss how heat converted to work and heat to engine. There are different methods of converting heat into useful works. In our body, the food that we eat, when we completely digested, is converted to chemical energy. This energy from the food is converted to muscular energy. This enables us to do work. By means of steam is generated when heat causes the water to boil. The heat may come from burning wood, coal, or oil. For example, in a broiler, the steam produced does not work when exert a force against the piston of a steam engine or against the blade of a steam turbine. The heat of a burning fuel is used to do work using steam. By means of burning gases, a boiler is not needed when heat is converted to work by means of burning gases. The pressure built up by burning gases converts heat to work by exerting force to move the piston or to turn the blades of a turbine. Now, let us arrange these jumbled words. The correct answer is heat pumps. Did you get it correct? Very good. A heat pump is a device that allows heat to transfer from a cold reservoir to a warmer one, which cannot happen spontaneously or on its own. Look and analyze these pictures. What do you think do they have in common? Correct! They release cold temperature. These are some examples of heat pumps that we use at home. We have refrigerator and air conditioner. Heat pumps is used to reverse the process. Work is required for the heat to flow from a lower to a high temperature. This work is provided by the motor of a heat pump. As an example of a heat pump, let's talk how refrigerator works. The refrigerator cooling cycle follows the following mechanisms.
The compressor compresses the freon into a pressure of several atmospheres. The gas is cooled to near temperature, which then condenses into liquid of a high pressure. The liquid evaporates due to its low pressure, and heat is absorbed from the content of the refrigerator. The gas has produced that has already absorbed heat, goes back to the compressor, and then the cycle repeats. Now, let's see how the air conditioner works. The heat pump is a device that pulls the energy out of air for the purpose of either heating or cooling a space. This process is known as a space conditioning. Heat pumps operate as a heat engine in reverse, as they do work from an input of electricity to push heat from a cold place to a warm place. For home heating, a heat pump extracts heat from outside air, heats the air up and even more, and transfer it to indoors. From cooling home, for cooling home, a heat pump reverses this process and heat is extracted from the indoor air and expelled to the outside, just like a refrigerator or air conditioner, thereby making the inside air cooler. Isn't it interesting? Now, you understand why the refrigerator and air conditioners gives you a cold water and a cool room. Students, look at these pictures. Can you guess what the picture is pertaining to? Correct! It is work engine. A heat engine typically uses energy provided in the form of heat to do work, and then exhausts the heat which cannot be used to do work. Heat engines such as automobile engines operate in a cyclic manner. Adding energy in the form of heat is one part of the cycle, and using that energy to do useful work in another part of the cycle. One of the general ways to illustrate a heat engine is the energy reservoir model. The energy takes energy from a hot reservoir and uses part of it to do work. But, in constrained by the second law of thermodynamics, to exhaust part of the energy to a cold reservoir. In the case of automobile engine, the hot reservoir is the burning fuel and the cold reservoir is the environment to which the combustion products are exhausted. Thermal reservoir or thermal energy reservoir is also termed as thermal bath, and it is basically defined as a system with infinite capacity and with a constant temperature. Temperature of thermal reservoir will never be affected due to transfer of quality of heat energy from it. Thermal reservoir will either provide the heat energy or receive the heat energy, but its temperature will be remaining constant. Thermal reservoir, which will be at high temperature, will be termed as a heat source, and it will give the heat energy to the system. Whereas thermal reservoir, which will be at lower temperature, will be termed as a heat sink, and it will receive the heat energy to the system, but we must note it here that temperature of heat source or heat sink will remain constant. Can you cite some examples of heat engine? You may type your answer in our Facebook comment box. These are some examples of heat engines. The heat engines are airplanes and cars.
Heat engines has a big role in the development in the modern industrial world. It takes many from internal combustion in cars to giant turbines that can generate electricity. Heat engines make use of substance inside them that undergoes cooling or heating, compression or expansion, and sometimes change of phase. This substance is a working substance of the engine. For example, the working substance in a steam engine is a water, and in a gasoline engine is a gasoline-air mixture. There are two classes of combustion engines. The first one is we have external combustion engines, where burning of fuels take place outside the engine. Examples are the steam piston engine and the atmosphere. The second one is internal combustion engine. It is the burning of fuel take place inside the cylinder or turbine engine. Examples are gasoline, diesel, and our human body. An internal combustion engine goes through 4 strokes: intake, compression, combustion, and exhaust. As the piston moves during each stroke, it turns the crankshaft. Do you know this picture? Correct! This is a logo from a luxurious car. Carl Benz patented the 3-wheel motor car, known as the motor wagon, in 1886. It was the first true modern automobile, meaning Benz is the most often identified as the man who invented the car. Benz also patented his own system, spark plugs, gear shifters, and a water radiator, a carburetor, and also the fundamentals to the automobile. Benz eventually built a car company that still exists today as the Daimler Group. This is now what we call Mercedes-Benz, one of the pillars in the car industry. Let us make an exciting activity. Are you ready? Let's begin. This activity is what we call thermal-powered flower. I want you to have these following materials. These can be easily be found in your home: a scissors, 4 candles, colored paper, clay, lighter or matches, adhesive tape, barbecue sticks, straw, ruler, pencil, and ice cream. I'm giving you time to gather these materials. Are you ready, students? Let's begin the activity. For the first step, you have to draw a flower pattern and cut it using a scissor. Again, for the first step, you have to draw a flower pattern and cut it using a scissor. Are you done? Alright, let's go to the next step. Twist each of the flower petals so they can create a fun shape. Again, twist each of the flower petals so that they create a fun shape. Let's move to the third step. Trim your straw to 3 inches long and your screwer
to the 4 inches from the pointed end using your scissors. Again, trim your straw to 3 inches long and your screwer to 4 inches from the point ended using your scissors. Are you ready for the next step? Okay, let's proceed. Wrap the clay around your straw so that it stands up vertically. Make sure that there is no clay inside the straw. Again, wrap the clay around your straw so that it stands up vertically. Make sure that there is no clay inside the straw. Are you done, students? Let's proceed to the next step. Use a piece of tape to secure the eye screw to the top of the straw. Use a piece of this tape to secure the eye screw to the top of the straw. This will help reduce the friction between the screwer and the straw when it rotates. Are you done? Let's move to the next step. Tape your leaf to hide the screw eye or washer. Make sure that the leaf will get in the way of the rotating flower and won't rest in the flame. Again, tape your leaf to hide the screw or washer that makes sure that the leaf won't get in the way of rotating the flower and won't rest in the flame. Next step, use a small piece of clay to attach the center of your flower to the flat end of the screwer. Slip the screwer inside the straw so the pointed end rests on the table. Again, use a small piece of the clay, attach the center of your flower to the flat end of the screwer. Slip the screwer inside the straw so the pointed end rests on the table. And for our last step, place the 4 small candles around the base of the straw and light them. Again, place all the 4 small candles around the base of the straw and light them. Did you get all the instructions correctly? That is great, students. Now, I have some questions for you. What happens to the flower petals? Does it move? Correct, it moves. As the flame from each candle heat the air up around them, the air expands and becomes less dense than the surrounding cooler air. This causes the heat air to rise upwards and creating a gentle warm breeze that causes your flower to rotate just like a pinwheel spins in the wind. The heat coming from the candles is converted into mechanical energy, which represent work, which allows the flower to move like a turbine. Did you enjoy our simple experiment? That is good, grade 9 students. For further instruction about our simple experiment, you may visit this website for video instruction. You may visit this website for video instruction. Now, let us recall our discussion by answering the following question. Are you ready? Let's begin. Let us have another activity by answering question in your module 7 on page 10. Let us answer number 1 to 5. You have to identify the statement if it's true or false. Are you ready? Number 1.
Heat engine is a device that converts thermal energy into mechanical work. Number 1. Heat engine is a device that converts thermal energy into mechanical work. Number 2. Doing mechanical work on the system will decrease its thermal energy. Number 2. Doing mechanical work on the system will decrease its thermal energy. Number 3. Internal energy is proportional to the change in temperature. Number 3. Internal energy is proportional to the change in temperature. Number 4. Only heat contributes to the total energy of the system. Number 4. Only heat contributes to the total internal energy of the system. Number 5. Internal energy stored in the body is its form of fats. Internal energy stored in the body in a form of fats. Are you ready to check your answers, students? Very good. Now let's have number 1. The correct answer is true. Let's have number 2. The correct answer is false, because doing mechanical work on the system will increase its thermal temperature. What about number 3? The correct answer is true. Let's proceed to number 4. The correct answer is heat and work, because not just heat contributes to the total internal energy of the system, but heat and work. And lastly, let's have number 5. The correct answer is true. Did you get all the correct answer? Excellent, grade 9 students. There are different methods of converting heat into useful works by our body steam and burning gases. I have some reminder for you, students. In everything we do, we must always remember to conserve energy. We also converted work to energy by having an exercise. If the place is near, we just walk instead of using a motorcycle or a car. Time flies fast. I hope you learn a lot today. I am Teacher Karen, your grade 9 anchor teacher, for today's saying, never stop dreaming, never stop believing, never give up, never stop trying, and never stop learning. Until next time. Kabahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nag-organisa kamakailan ng Department of Trade and Industry o DTI Tarlac Provincial Office ng isang skills training ukol sa mango processing para sa mga membro ng Hardinero Agriculture Cooperative kung saan ang kanilang mga pangunahing pananim ay mangga. Ayon kay DTI Trade Industry Development Specialist Rina Villapana, ang aktibidad ay sa ilalim ng DTI Comprehensive Agrarian Reform Program na may layunin na makalikha ng mga mango-based products nang sa gayon ay mapataas ang kanilang kita. Ibinahagi naman ni Resource Speaker Mr. Danilo Gakusan ang proseso ng paggawa ng pastries, confectionaries at drinks mula sa mangga bilang pangunahing ingredient. Patuloy naman ang pagsasagawa ng DTI katuwang ang negosyo center ng bawat bayan ng iba't ibang skills training.
Bumisita kamakailan sa probinsya ng Tarlac ang Premier Volleyball League stars na sila Myla Pablo, Ivy Lacsina, Cien Cruz, Gretchel Soltones, Jovelyn Gonzaga, Camille Cal, at Rachel Ann Daques upang formal na simula ng volleyball tournament na inulunsad ni Tarlac 2nd District Congressman Christian Yap. Nagpakitang gilas sa mga ito sa larangan ng volleyball sa Tarlac State University Gymnasium kalaban ng Team CY. Napuno ang TSU gym ng mga fans at volleyball enthusiasts na game na nakisaya sa naganap na exhibition game. Bukod sa mga fans na dumalo, naroon din sina Governor Susan Yap, Congressman Christian Yap, Hero na Mayor Eloy Eclar at iba pang mga kilalang individual. Bagamat hindi nakapaglaro ang ibang mga celebrity stars, game pa rin ang mga ito na magbigay ng saya sa mga TarlakHenyo. Binisita kamakailan ni Tarlac 1st District Congressman Jaime Coangco ang bayan ng San Clemente, Tarlac upang makita ang mga proyekto ng bayan. Nagtungo ito sa Maasin Community Elementary School, Auditorium, Covered Court at sa Duklong 2nd Elementary School kasama sina Mayor Elma Macadamia, Vice Mayor Roseller Toledo at mga municipal officials. Sa pagbisita ni Congressman Jaime, ibinahagi ni San Clemente Mayor Elma Macadamia ang mga proyekto at programa na ninanais ng mga itong may sakatuparan para sa bayan. Buo naman ang suporta ni Congressman Jaime para sa mga programang ito. Matatandaan na binisita nito kamakailan ng iba pang bayan sa probinsya ng Tarlac upang malaman ang kanilang kinakailangan para sa pag-unlad ng kanilang nasasakupan. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I'm Maria Crisanta Ancheta Sicat, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9, live from Capas, Tarlac. Before we begin to our lessons, go to your learning area where you can focus for the discussion. Please prepare your learning materials, notebook, pen, and a scientific calculator. Are you all set? Let's begin. Today, we will continue our discussion on solving word problems involving right triangles. After the lesson, you are expected to, first, use concepts of trigonometric ratios and angles of elevation and depression to solve real-life problems involving right triangles. Second, apply a systematic method to solve real-life problems involving right triangles. And lastly, solve real-life problems involving right triangles with patience and accuracy. In the previous discussions, you learned how to find the missing measurements of the given problems that involves right triangles. The primary trigonometric ratios help you a lot to solve for the missing measurements. Do you still remember them? Very good. These include the primary trigonometric ratios with the acronym SOHCAHTOA, which are the sine, cosine, and tangent, where sine is equal to the opposite side over the hypotenuse, while cosine is equal to the adjacent side over the hypotenuse,
And tangent is equal to the opposite side over the adjacent side. Before we proceed to our lesson, I have prepared for you some illustrations of a problem. And you are to determine the trigonometric ratios to be used, such that the reference angle is given as theta. A for the opposite side, B for adjacent side, and C for the hypotenuse. You may write your answers in your comment box if you are on the FB Live. Those who are watching on TV and listening over the radio, write your answers in your notebook. I will give you 5 seconds to answer. Are you ready? Let's start. Figure number 1. What trigonometric ratio must be used in this illustration? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Time's up. If your answer is tangent, then you are correct. Why? The given are two sides which are the opposite and adjacent sides. Next illustration. What trigonometric ratio must be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Time's up. Cosine is the correct answer. Did you get that? Amazing. Why cosine? Because the given are the adjacent side and the hypotenuse. Illustration number 3. What trigonometric ratio will be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Up. If your answer is sine, then you got it right. Why? Because the given are the opposite side and the hypotenuse. Look at illustration number 4. What trigonometric ratio must be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Up. If your answer is sine, then you are correct. Why? Again, because the given are the opposite side and the hypotenuse. Now for the last illustration, what trigonometric ratio will be used? Is it A, sine, B, cosine, or C, tangent? Go. Time's up. If your answer is tangent, then you get it right. Why? Because the given are the opposite and adjacent sides. Did you get all the correct answers? Very good. You are now familiar with the concept of trigonometric ratios. So today, we are going to practice more your skills in solving word problems involving right triangles. Be ready with your scientific calculator so that you can follow. To warm you up, let's do another activity. To recall the systematic way of solving word problems. To make this activity exciting, arrange the scrambled letter
to enumerate in order. I will give you 3 seconds to answer. Are you ready? Let's start. Here are the letters for the first step. L, Y, Z, A, M, A, I, O, N, and T. Go. Time's up. Very good. Analyzation is the correct answer. For the second step, we have the letters S-E, N-T, A, T-R, E, R-E, T, A, N-O, I, and T. Go! Time's up. The correct answer is representation. I hope you got it right. Now for the third step, we have the letters Q, U, I, P, E, O, N, and A. Go! You got it right. That is equation. For the fourth step, we have the letters S, O, L, I, O, N, T, and U. Go! Very good. That is a solution. Now, for the fifth step, we have the letters K, I, N, G, H, E, C, and C. Go! Time's up. The correct answer is checking. Did you get that? Perfect. And lastly, for the final step, the letters are S, I, O, N, C, O, N, U, C, and L. Go! Time's up. You got it right. That is conclusion. In short, arrest plus C. Always remember that. Did you get all the correct answers? Excellent. Now you are ready to solve real-life problems using arrest plus C. And I hope you can now solve with patience and accuracy. Let's get started. For 60 seconds, solve problem number 1. An airplane reached an altitude of 600 meters and its horizontal distance from the airport was found to be 335 meters. What was the angle of elevation when the airplane rose from the ground? I repeat, an airplane reached an altitude of 600 meters and its horizontal distance from the airport was found to be 335 meters. What was the angle of elevation when the airplane rose from the ground? Go!
Well, the correct answer is 60.82 degrees. Did you get the correct answer? Very good. For those who were not able to get the correct answer, here is the solution. Applying the systematic way of solving problem, which is a rest plus C, the first step is analyzation. Illustrating the problem is very helpful to determine the given and what is being asked. Now for the given, we have 600 meters as the height of the airplane from the ground and 335 meters as the horizontal distance of the airplane from the airport. For what is asked is, what was the angle of elevation when the airplane rose from the ground? For the second step is representation. So, let theta be the angle of elevation formed by the airplane as it rose from the ground. The third step is equation, and the needed equation is tangent theta, which is equal to opposite over adjacent side. For the fourth step is a solution. So, you have to substitute the given values in the equation. That is, tangent theta is equal to 600 divided by 335 equals 1.79. Did you get it correctly? Well done. Using your scientific calculator, punch in 1.79. Then, press second F and press tan raised to negative 1. The answer is 60.82 degrees. I hope you can follow. To continue, let us do the fifth step, that is, checking. To check, just substitute the given values in the equation, and that is, tangent 60.82 degrees is equal to 600 divided by 335. If both sides of the equation are already equal, then the solution is correct. We are almost done. And now, for the final step, which is conclusion, write. Therefore, the angle of elevation made by the airplane as it rose from the ground is 60.82 degrees. Now, let's proceed to problem number 2. It states that Peter is flying a kite using 20 meters long string. His hand in the kite is 1 meter and 15 meters above the ground respectively. Find the angle of depression of Peter from the kite. I repeat, Peter is flying a kite using 20 meters long string. His hand in the kite is 1 meter and 15 meters above the ground respectively. Find the angle of depression of Peter's hand from the kite. Go! Up. The correct answer is 44.43 degrees.
Did you get that? Very good. For those who were not able to get the correct answer, here is the solution. Again, let us apply the systematic way of solving word problems, that is, arrest plus C. For the first step is analyzation. You must have illustrated the problem first. Then, determine the given and what is being asked. Now for the given, we have 1 meter as the height of Peter's hand from the ground, 15 meters as the height of the kite above the ground, and 20 meters as the length of the kite string. For what is find the angle of depression from the kite to Peter's hand. For the second step, it is a representation. So, let theta be the angle of depression made from the kite to Peter's hand. And let A is the opposite side where it is 15 meters minus 1 meter equals 14 meters. Therefore, the opposite side will be 14 meters. Now for the equation, as the third step, so we have to substitute sin theta is equal to opposite side divided by the hypotenuse. For the fourth step is solution. You have to substitute the given values in the equation. That is, sin theta is equal to 14 divided by 20, and we have the result as 0.7. Did you get it? Very good. Next, using your scientific calculator, find theta. Just press the second F in your calculator, then press sin raised to negative 1, 0.7. The answer is 44.43 degrees. Did you get it? Awesome. Let's continue. Next, let us do the fifth step, that is checking. Just substitute the needed values in the equation, which is sin 44.43 degrees is equal to 14 divided by 20. You will notice that both sides of the equation are equal. Therefore, the solution is correct. For the final step is writing the conclusion, and that is, therefore, the angle of depression formed by the kite to Peter's hand is 44.43 degrees. Did you get it, my dear learners? If you did, then very good. Always try your best. Take note, patience is a virtue. Finally, we're done. I hope you learned a lot on how to deal with the problem involving right triangle using the systematic way of solving problems, which is the arrest plus C. Always remember, mathematics is a skill subject. You learn more through practice, and you can do it without your ball pen and paper. Now, it's your math moment. It's time to test yourself. For the direction, type the item number and the letter of your answer at the comment box, or write your answers in your notebook or paper. Are you ready? Let's start. Here is the problem. A lighthouse is 75 meters high. Find the angle of elevation of each stop from a point 125 meters away on ground level. I repeat, a lighthouse is 75 meters high. Find the angle of elevation of each stop from a point 125 meters away on ground level. I give you 5 seconds to answer. Question number 1. What are the given in the problem? Is it A, 75 meters as the height of the lighthouse? B, 125 meters as the distance from the top of the lighthouse to the ground level? C,
both A and B. Go! Time's up. The correct answer is letter C. Did you get the correct answers? Very good. Question number 2. What is being asked in the problem? Is it A, angle of elevation, B, angle of depression, C, both A and B? Go! Time's up. You are correct if your answer is letter A. Question number 3. How do you represent what is asked in the problem? A. Let theta be the angle of elevation. B. Let theta be the distance. C. Let theta be the height. Go! Time's up. The correct answer is letter A. I hope you got it right. Question number 4. Which of the following equation will be used to solve the problem? A. Sin theta is equal to opposite side over hypotenuse. B. Cosine theta is equal to adjacent side over hypotenuse. Letter C. Tangent theta is equal to opposite side over adjacent side. Go! The correct answer is letter C. If you got that correctly, then you are excellent. Question number 5. Which of the following is the solution for the problem? A. 53.13 degrees. B. 36.86 degrees. C. 30.96 degrees. Time's up. Exactly, it's letter C. You're great if you got correctly. Did you get a perfect score in this activity? Very good. Those who got perfect, you are the best. For the summary, you learned the following. The use of trigonometric ratios are helpful in solving missing parts of a right triangle. Application of Arrest plus C as a systematic and effective way of solving word and real-life problems for the beginners. For your additional activity, take a screenshot for this word problem so that you will not forget what you have learned today. You may pass your answers to your math teacher. Here is the problem. Lifeguard is sitting in the platform. His eye level is 5 meters above the sea level. Chelsea is swimming in the sea and 50 meters away from the base of the platform. Find the angle of depression from the eye level of the lifeguard to Chelsea. Well, that is all for now. I hope you learned a lot from our problem solvings today. Don't forget what you have learned, for we will hear from each other again in the future. I am Maria Crisantan Cheto Sikat, your mathematics broadcaster teacher. Before we go, I would like to share to you a quotation, which says, life is full of ups and downs. The trick is, enjoy the ups and have the courage during the downs. May you always have the joy of learning at home. Till next time, keep safe. God bless everyone.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converts Channel 100. Ako si Ginoong Adonis Baksa, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na inyong naririnig at napapanood ng live mula sa Nona Tarlac. Mga kapantas, muli na naman tayong magsama-sama para sa isang makabuluhang talakayan. Sa panibagong araw na ito, tandaan ang tatlong S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may tatlong T. Tumpak, tiyak, at tatatag. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Kaya naman, pumwesto na sa pinakakomportable upuan habang hawak ang inyong self-learning activity sheets. Ang nobelang Nonilitangere ni Dr. Serizal ay tungkol sa mga kaganapang isyong panlipunan ng Pilipinas sa pamamahala ng pamahalaang kasilitan. Mga isyong panlipunan na kung saan namayani sa puso't isipan ni Dr. Serizal ang hangaring mabago ito para sa kalayaan at karapatan ng mga Pilipino. Marami ang suliranin at problema ng bansa na dapat mabigyan pansin ng mga Pilipino noong panahon ng pagkasulat ng nobelang Nonilitangere. Ang mga ilan sa isyong panlipunan na nakakalubog sa nobelang Nonilitangere ay ang mga sumusunod. Una, katiwalian at korupsyon ng pamahalaang Kastila at simbahan. Ikalawa, diskriminasyon sa mga kababaihan. Ikatlo, pagmamaligid at pag-aalipusta sa karapatan ng mga mahihirap. Ikaapat, kakulangan sa edukasyon. Ikalima, pagsusugal ng mga opisyales ng simbahan at pamahalaan. Ikaanim, pagiging makapangyarihan ng simbahan at pisikal na pagpapahirap sa mga nagkasalo. Layunin ni Jose Rizal na buksan ang kaisipan ng mga Pilipino na hihimbing pa sa mga totoong nangyari o nangyari sa lipunan at ang mga ito ay lumaban sa tamang paraan para ipaglaban ang karapatan at kalayaan. Napakinggan ninyo sa nakaraan nating talakayan
ang Kabanata 50 hanggang 64 ng Nolim Tangre ni Dr. Jose Rizal. Sa mga kabanatang ito, nagwakas ang nobela. Bago ang lahat, balikan natin ang ilang bahagi sa mga kabanatang ito. Kilalanin ninyo kung sinong tauhan ang tinutukoy ng mga pahayag. Kunan natin ang mga patlang. Maaari kayong makilahok sa comment section o sumulat agad sa inyong mga answer sheets. Bilang pagpapasimula sa ating pagbabalik tanaw sa nakaraang talakayan, simulan na natin ang unang gawain bilang pagkilala sa mga tauhan. Unang bilang. Sa Kabanata 50, Pagmamahal sa Bayan, natanggap ni Kapitana Chang ang balita na si Patlang ay hinuli ng mga Guardia Civil. Uulitin ko, sa Kabanata 50, Pagmamahal sa Bayan, natanggap ni Kapitana Chang ang balita na si Patlang ay hinuli ng mga Guardia Civil. Sino kaya ito tinutukoy na hinuli ng mga Guardia Civil? Kung ang sagot ninyo ay Don Crisostomo Ibarra, tama ang inyong kasagutan. Sa kabanatang ito, nabanggit ang pagiging bukas ng tahanan ni Kapitan Pino na naging dahilan na palagi ang pagpaparoon ni Don Crisostomo Ibarra. Nabalitaan naman ni Kapitana Chang ang paghuli kay Don Crisostomo Ibarra, kaya naman ito ay natakot at baka magulong din ang kanyang asawa na si Kapitan Pino. Kaya naman, humingi ito ng payo sa kanilang pinsan na si Don Primitivo na siyang dumalaw sa kanilang tahanan. Pinayuhan ang mga ito na dumalaw sa Kapitan General at regaluhan ito ng gintong sinising o gintong pintas. Hiling din ito na isara ang pinto, bintana at ipinalita sa may sakit si Kapitan Pino. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, sa isang pagtitipon ng mga Espanyol at Mestizo, naisama sa kanilang usapan ang pagbibigay ng regalo ni Kapitana Chang sa Kapitan General at nang gabi rin iyon, nagpadala ng sulat ang General na nagpapabatid ng imbitasyon sa ilang naninirahan sa pinto na ito ay maaaring imbitasyon ng kamatayan. Kabilang dito si Kapitan Pino na nangangatok ang tukod nang sundin siya ng mga Guardia Civil sa kanilang bahay. Sa sumunod na kabanata pa, ay nakatakas sa bilangguan si Don Crisostomo sakay ng bangka ni Elias. Kalawang bilang. Sunod na katanungan. Sa kabanata 60, ang kasal ni Maria Clara. Pinagtapat ng dalaga kay Don Crisostomo na hindi sila maaaring makasal dahil ang tunay niyang ama ay si Patlang. Uulitin ko, sa kabanata 62, ang kasal ni Maria Clara, pinagtapat ng dalaga kay Don Crisostomo na hindi sila maaaring makasal dahil ang tunay niyang ama ay si Patlang. May clue ako para sa inyo. Isa siyang Friday, hindi si Padre Santi. Sino kaya? Isip-isip mga kapantas. Tama, si Padre Damaso. Matatandaang matindi ang galit ng Friday ito kay Crisostomo kung kaya ayaw niyang maikasal siya sa tunay niyang anak na si Maria Clara. Kung matatandaan natin sa kabanatang ito, nabanggit na ikakasal si Maria Clara kay Linares. Sa araw ng selebrasyon, marami ang dumalo, ngunit si Linares ay nagpahuli sapagkat ang kanyang paniniwala, ang pinakasikat ay siya nahuhuli ang pagdating sa mga pagtitipon. Bagaman magpapakasal si Maria Clara kay Linares, hindi pa rin ito matanggap ng mga kababaihan. Habang abala ang lahat sa selebrasyon, nagtungo si Maria Clara sa Asupria. At doon ay natanawan ni Maria Clara ang isang bangka na tila ito ay gamit mula sa pagtakas. Nagpakita si Ibarra kay Maria Clara at ibinigay ang kalayaan ng dalaga.
Pinagtapat din nito ang kanyang damdamin at pinagtapat din ni Maria Clara ang dahilan kung bakit siya ipapakasal kay Linares. Ayon sa dalaga, hindi siya magpapakasal dito dahil sa mahal niya ito, kundi dahil sa kasaysayang pinagmulan niya. Ikatlong bilang. Sa Kabanata 61, ang habulan sa lawa. Hinabol ng mga Guardia Sibil sina Elias at Crisostomo upang makatakas ang isa. Nagsakripisyo si Patlang upang maligaw ang mga sibil. Sino kaya sa kanilang dalawa ang nagbuwis para mabuhay pa ang isa? Tama, ang sagot ay si Elias. Gamit ang bangka ay tinakas ni Elias Ibarra. Nakalagpas man sila sa ilang Guardia Civil, nasundan pa din ang kanilang bangkang sinasakyan. Inisip ni Elias na iligaw ang mga humahabol sa pamamagitan ng paglukso nito sa tubig. Pinaanog niya ang bangka kung saan nakahigang nagtatago si Crisostomo at nagsakripisyo naman si Elias at tinamaan ng bala ng Guardia Civil. Sa pag-aakalang si Ibarra ang tumalon, ay hinabol at pinaputukan ng mga sibil hanggang sa magkulay dugo ang tubig. Nawalan ng pag-asa si Maria Clara dahil sa pag-aakalang patay na si Ibarra. Ika-4 na bilang. Sa Kabanata 62, ang paliwanag ni Padre Damaso, sinabi ni Patlang sa amang Fraile na papasok na lamang siya sa kumbento ni Padre Salvi kaysa magpakasal sa taong di niya mahal. Sino kaya ito? Kung ang sagot ninyo ay ang kawawa-kawang Maria Clara, tama. Ito ay nang nabalitaan niya patay na di umano ang kanyang kasintahan, kaya kanyang napagpasyahan na siya ay papasok na lamang sa kumbento upang maging isang madre. Walang nagawa si Padre Damaso sa naging desisyon ng kanyang anak sapagkat magpapakamatay ang dalaga kung tututulan ang kanyang pasya. Nag-alala naman si Padre Damaso dahil alam niya masamang tao si Padre Salvi at mapapahamak ang kanyang anak. Siya ay nakonsensya dahil siya ang punot dulo ng lahat. Kalimang bilang. Sa Kabanata 63, Noche Buena, yumao na sina Sisa at Elias. Hinabilin ni Elias kay Patlang na sunugin ang kanilang bangkay. Napakalungkot naman ng Noche Buena ito, mga kapantas. Sino kaya ang hinabilinan ni Elias? Tumpak ang sagot ninyo, mga kapantas, kung ito ay si Basilio. Sa kabanatang ito, mga kapantas, matatagpuan ang pangyayari sa gabi o araw ng Noche Buena na napagpasiyahan ni Basilio na magtungo sa kanilang dampa upang dalawin ang kanyang kapatid at ang kanyang ina. Kahit pagod na si Basilio, ay nagpatuloy pa rin siya sa paghahanap sa kanyang ina nang wala siyang madatnan kahit na sino sa kanilang dampa. Nang matagpuan niya ang kanyang ina, ito ay wala na sa kanyang matinong pag-isip. Pilit niya itong hinabol habang tumatakbo naman ito ng palayo sa kanya. Nang maabutan niya ang kanyang ina, niyakap niya ito at tinugpo ng pakali. Maya-maya pa'y humandusay na lamang si Sisa at nawalan na ng buhay. Umiiyak si Basilio nang makarating si Elias sa bukat ng mga Ibarra na sugatan at nangihina. Doon ay natagpuan niya si Basilio at malamig na bangkay ni Sisa. Hinabilin ng sugatang lalaki na si Elias kay Basilio na pagsasamahin ang bangkay nila ni Sisa at pagkatapos ay bumalik sa lugar na iyon at pukayin sa paligid ng palete ang isang malaking kayamanan. Bago tuluyang bawian ng buhay, ay nanalangin si Elias. Mamamatay siya hindi nakikita ang maningning na pabukang liwayway. Ngunit para sa mga makakakita,
Bilin niya na batiin ito at huwag ding makakalimot sa mga nabuhi sa dilim ng gabi. Wala na akong ipapasagot sa inyo sa huling kabanata. Ang katapusan, sapagkat ito ay muli kong ibubuod sa inyo. Namatay sa huling kabanata sina Padre Damaso at Linares. Samantala, nagkasakit at nalulong sa bisyo sina Kapitan Tiago at Doña Consolacion. Si Maria Clara ay tuluyang naging madre, subalit tuwing gabi ay may naririnig na iyak ng isang babae sa kumbento. Wala namang narinig pang balita sa pinahinatnan ni Don Crisostomo Ibarra. At yan nagtatapos ang nobelang Noli Me Tangere, mga kabantas. Naway lahat ng napulot ninyong aral sa Noli Me Tangere ay mananatili sa inyong mga puso't isipan tulad ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ngayon ay dumako na tayo sa inyong mga sumusunod pang pagsasana. Makinig ng mabuti, mga kapantas, upang maunawaan ang bawat pahayag at maiwasang magkamali sa ating pagsasana. Narito ang panuto sa unang pagsasana. Tama o mali? Sulat ang salitang tama kung ang ipinapahayag sa pangungusap ay nabanggit o nangyari sa Kabanata 52 hanggang 64 ng Noli Me Tangere at mali naman kung hindi. Unang bilang. Plano ni Ilyas na itago si Ibarra sa bahay ng kaibigan niya sa Mandaluyong. Kaya't huhukayin niya ang mga salapi at alahas na itinago niya sa puno ng balik upang magamit papuntang ibang bansa. Ang tamang sagot ay tama. Dalawang bilang. Nang sumapit ang ikawalo ng gabi, narinig ang tunog ng batingaw ng simbahan. Nagtayuan ang lahat sa sala at nagsimula ng magdasal sa pangunguna ni Padre Damaso. Sa ikalawang bilang naman ay mali, dahil ang nanguna sa panalangin ay si Padre Salvi. Katlong bilang. Hinamon ni Lucas si Ilyas na magsugal sa sementeryo. Sa huli ay nanalo si Ilyas sa kanilang sugalan. Mali naman ang sagot sa ikatlong bilang sapagkat natalo si Ilyas sa kanilang sugal. Kaapat na bilang. Kinaumagahan ay kita pa rin sa bayan ng San Diego ang takot. Tahimik ang buong paligid dahil walang makitang palakad-lakad sa daan. Sa ikaapat na bilang, tama ang kasagutan. Kalimang bilang. Ang magandang balita tungkol kay Padre Salvi at sa Altares ay hindi pabor sa militar at sa simbahan. Ang sumunod na bilang, ikalima, mali. Ito ay pumapor sa kanila. Nagmukha silang bayani, samantala, kriminal naman di umano ang hinuli nila si Crisostomo Ibarra. Nakakuha ka na ba ng 5 tamang sagot, mga kapantas? Mahusay ka, kapantas. Ka-6 na bilang. Sa katapusan ng Noli Me Tangere, ay natagpo ang patay si Padre Damaso sa kanyang higaan dahil labis na sama ng loob. Sa ika-6 na bilang naman, ang wastong sagot ay tama. 7 bilang. Hindi nakilala ni Sisa ang kanyang anak na si Crispin, kaya nagpatuloy siya sa pagtakbo hanggang sa naabutan siya ni Crispin. Ang sagot naman sa 7 bilang ay mali, sapagkat ang naghahanap sa kanya ay ang buhay pang si Basilio. Si Crispin ay posibleng napaslang na. 8 bilang. Plano sana ni Maria Clara na hanapin ni Crisostomo Ibarra pagkatapos niyang magpakasal kay Linares. Pero dahil patay na si Ibarra, mas gugustuhin na lang ng dalaga na pumasok sa kumbento. Sa 8 bilang naman, ang sagot ay tama. 9 na bilang. May isang inosenteng bata ang nakapagsabi
na isang ilaw lang ng kandila at dalawang lalaking nakasombrero ang nakita niya sa simenteryo noong gabi. Muli, ang sagot sa ikasyam na bilang ay tama. 10 bilang. Binalita ni Pilosopo Tasio kay Don Filipo na tinanggap ng alkalde ang kanyang pagbibitiw sa tungkulin. At ang sagot naman sa ika-10 bilang ay mali. Dahil ang binatang si Don Filipo ang naghatid ng balita kay Pilosopo Tasio. Kayo ba ay nakakuha ng 10 tamang sagot? Magaling! Ngayon, tumako naman tayo sa susunod pang pagsasanay na natitiyak kong handang-handa kayong isagawa ito. Makinig mabuti upang maiwasan ang magkamali. Ano to? Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Una, sino ang isang anino na pumunta na simenteryo upang makipagsugal kay Lucas? Kalawang bilang, ano ang ibinalita ni Don Filipo kay Pilosopo Tasio? Ikatlo, anong sadya ni Padre Salvi sa Alferez? Ika-4, bakit naligalig ang mag-asawang Kapitan Pino at Kapitana Pinchang? Ika-5, sino ang pinalagay na lumusog sa bayan ng San Diego? Ika-6, bakit nagtiis si Maria Clara na maipakasal sa ibang lalaki? Ika-7, bakit gusto ni Elias na mangibang bansa na lamang si Ibarra? Ika-8, bakit tumanggi si Elias na sumama kay Ibarra? Ika-9, anong dahilan ng pag-ayaw ni Padre Damaso na ipakasal si Maria Clara kay Ibarra? At ika-10, sino ang nagaruga kay Basilio matapos makitang sugatan sa lupa? Tayo nang alamin ang mga kasagutan sa ikalawang pagsasanay. Makinig mabuti upang matiyak kung tama nga ba ang inyong naging tugon bawat bilang ng ating pagsasanay. Sa unang bilang, ang nakipagsugal kay Lucas ay si Elias. Kakatuwa ang kanilang pustahan dahil kung sino man ang matalo ay maiwan upang makipagsugal sa mga katan. Natalo si Elias na signos na masasawi siya sa nobela. Kalawang bilang, ibinalita ni Don Filipo ang pagbitiw ng alkalde. Tinimok naman siya ni Pilosopo Tasio na mamuno dahil higit na kailangan ng bayan ang pamumuno ng mga kabataan. Katlo, nalaman di umano ni Padre Salvi na may pag-aalsang magaganap. Sinabi niya ito sa Alferez upang pagbintangan lamang si Crisostomo. Ang totoo, pinagplanuhan niya ito at ng ibang prayle. Ka-4, naging malapit si Crisostomo sa mag-asawa dahilan upang maging sila rin ay questioning at pahirapan. Sa ikalawang bilang naman, pinagpalagay na ang rebelde grupo ni Kapitan Pablo ang lumusog sa San Diego. Ngunit, may usap-usapan din na si Crisostomo Ibarra ang nagsimula ng pagbubuhan upang maitakas daw si Maria Clara. Ka-6, hindi man gusto ni Maria Clara, napipilitan siya dahil nalaman niya na ang tunay niyang ama ay si Padre Damaso. Mortal na magkaaway sina Crisostomo at Padre Damaso, kaya hindi maaaring magsama ang magkasintahan. Sa ika-7 bilang, inaasahan ni Elias na kung mangingibang bansa na lamang ang kaibigan, ay matatahimik siya roon. Tinutugis kasi si Crisostomo sa Pilipinas sa kasalanan hindi naman niya ginawa. Kawalo, nagpaiwan si Elias dahil pareho silang tinutugis. Pinarapat ni Elias na magsakripisyo para sa kaibigan para akalain ng lahat na sila ay patay na at makapagbagong buhay si Crisostomo. Siyam, muli, matindi ang galit ni Padre Damaso sa mga Ibarra.
kaya hindi siya papayag na maikasal si Maria Clara kay Crisostomo. At ika-10 bilang, ang nagaruga kay Basilio nang siya ay sugatan ay ang pamilya ng isang lolo na nakatira sa paanan ng bundok. Sa El Filibusterismo, pag-aaralan ninyo sa ika-10 balita, mapag-aalaman ang lolong nag-aruga kay Basilio ay si Tandang Selo. Mahalaga ang ginagampanin na papel ni Basilio at ng pamilya ni Tandang Selo sa ikalawang aklat ni Dr. Cesar. At para naman sa inyong takdang aralin, sa pagtatapos ng Noli Me Tangere, pawang negatibo o nakakalungkot ang mga pangyayari. Subukan mong gawing positibo ang mga kinahihinatnan ng mga tauhan sa nobelang ito. Pumili ng 5 tauhang gusto mong gawan ng masasayang kinahihinatnan. Upang dagdagan ang ating kaalaman patungkol sa Noli Me Tangere at bilang pagtatapos, muli nating balikan mga kapantas ang ilang trivia tungkol sa Noli Me Tangere. Ang Noli Me Tangere ay isang uri ng pampanitikang nobela. Ang nobela ay isang aklat na nahahati sa mga kabanata. Sinulat ito ng ating pambansang bayani na si Dr. Rizal. Inilathala ang nobela noong taong 1887 sa Europa. Hango sa Latin ang pamagat nito na ang salin sa Pilipino ay "Huwag mo akong salinin" at may salin sa Ingles na "Touch me not". Kinuha ito ni Rizal sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 20, verso 13 hanggang 17. Sa Biblia na tumutukoy kung paano pinapasukot ng mga matalastas ang mga may keto upang lubayan sila ng mga nakakasalubong nila. Alam ninyo rin ba, mga kapantas, na simulat sa wikang Espanyol ang Noli, ang wika ng mga edukado noong panahong yaon. Ibig sabihin, ika'y edukadong tao kung ikaw ay marunong ng wikang Espanyol noong panahong iyon. Kaya naman si Rizal ay tunay na edukadong tao. At diyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway, ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Sana na-enjoy ninyo ang nobelang Noli Me Tangere at patuloy na mamangha sa angking talino ng ating bayani si Dr. Rizal. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ginoong Adonis D. Baksa, ang inyong guro sa Pilipino, ika-9 na baitan, at ang sumulat ng script na ito ay si Binibining Ruela Torres. Laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli,
Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa mga giliw nating taga-subaybay ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napakikinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, Facebook Live sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa Facebook page ng DEPED Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Jesusa Garcia, Head Teacher 3 sa Araling Panlipunan ng San Roque National High School at isa sa mga pilot teacher ng kasaysayang lokal ng Tarlac. Ngayong hapon, mapalad po tayong makakasama ang dalawa sa mga pinagkakapitagan at masugid na tagapagtaguyod ng kasaysayang lokal ng Tarlac. Unahin po nating batiin ang ating napakasipag na officer in charge ng AB Department ng Mababanaba National High School, President ng Division Association of Social Studies Leaders at kasalo enthusiast Mr. Harold G. Giam. Makakasama rin po natin ang mahusay na guro sa Araling Panlipunan ng Buenlag High School sa Herona, Tarlac, kasalo enthusiast Mr. Raymond P. Dagdag. Magandang hapon po Sir Harold at Sir Raymond. Maaari po kayo bumati sa ating mga manunood at tagapakinig. Sir Harold and Sir Raymond. Yes, Mami Susa. Magandang hapon po at magandang hapon din kay Sir Raymond, ang kapwa ko panelist. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa mga nakikinig po sa DZTC 828 Radio Pilipino at binabati ko po lahat ng mga kasamahan ko dito sa Mababanaba National High School sa pangunguna po ng aming school head, Dr. Reynaldo A. Doria. At shout out din po kay Sir Lambert na supposedly siya ang panel dito pero dahil marami siyang ginagawa so ako yung pinadala niya. So maraming salamat po sa tiwala, Sir Lambert. Mami Susa, thank you po. Yes, Sir Raymond, bati ka muna. Yes, thank you Ma'am Susan. Good afternoon po sa lahat ng mga taga-subaybay po sa ating kasalo sa radyo. Akin naman pong binabati ang lahat po ng mga guro at mag-aaral po ng Buenlag National High School sa pamumuno po ng aming Principal, Madam Merlina R. Nimer. Yun din po ang aking pagbati sa lahat po ng mga magulang at iba pa pong taga-subaybay sa radyo. Magandang tanghali po, hapon po sa ating lahat. Hey, Sir Harold and Sir Raymond, good afternoon. Welcome po muli sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. Sa pagsisimula ng ating talakayan sa hapong ito, batiin po natin muli ang lahat ng mga nanonood sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26 at ang mga nakikinig sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. Isang masaya at maalab ding pagbati sa aking mga kasamahang guro sa San Roque National High School, sa aming punong guro na si Dr. Amalia D. Lising, sa aming PSDS sa Bamban East, Dr. Nicolasa S. Camaya, sa ating Education Program Supervisor sa Araling Panlipunan, Dr. Lamberto F. Gamurot, at sa napakabait na ama ng SDO Tarlac Province, ang ating Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon. Episode pong ito ng Kasalo sa Radyo, ibigyang saysay natin ang ilang mahalagang tala ukol sa kasaysayan ng bayan ng San Jose. Ang bayang sikat sa kanyang tagline na Simply Natural San Jose.
Upang matalakay ng maayos sa kasaysayan nito, narito po ang mga sumusunod na balangkas na ating susundin. Una ay ang lokasyon at topografiya. Ang San Jose sa panahon ng Kastila, ang San Jose sa panahon ng Amerikano, pagkatatag ng bayan ng San Jose, ang 13 barangay ng San Jose, mga pamilya na unang nanirahan, mga unang pinunong bayan at nanungkulan, at ang panghuli, ang San Jose sa kasalukuyan. Sa mga giliw nating taga-subaybay, mahalagang malaman sa pag-aaral ng kasaysayan ng isang lugar, lalo na sa pagtukoy ng kanyang pag-unlad, ang lokasyon at topografiya. Ibabahagi ang mahalagang impormasyon ukol sa bagay na ito ni Sir Raymond. Yes, Ma'am Susan, para po sa kaalaman ng lahat, ang bayan ng San Jose ay napaliligiran ng mga bayan ng Santa Ignacia at Mayantok sa ilagang bahagi. Makikita naman sa timog na bahagi ng bayan ng San Jose ang progresibong bayan ng Capas. Sa parting silangan naman ay makikita ang siyudad ng Tarlac. At sa gawing kanluran ay ang bayan ng Botolan at iba pang bayan sa lalawigan nga ng Zambales. Ang San Jose, ang pinakamalaking bayan ng Tarlac ayon sa sukat ng lupain. Ito ay may kabuuang sukat na 65,110.26 na hektarya. At 38,000 sa bahaging ito ay mga lupang natatamnan. Samantalang ang nalalabing more or less 27,000 na hektarya ay binubuo naman ng mga kagubatan. Ito ay napaliligiran ng matatarik na burol, mga malalawak na kapatagan, at mga matatabang lambak. Meron ding mga maliliit na batis at sapa na ang pinakasanga ay ang ilog Bulso na dinadaluyan ng tubig na nagmumula pa sa mga kabundukan ng Zambales. Malinaw ang iyong naging paglalarawan, Sir Raymond. Ang San Jose ay lugar na mainam para sa kabuhayan ng mga mamamayan at maging pasyalan o pang-turismo. Tiyak ko na marami pang maibabahagi tungkol sa kasaysayan ng San Jose ang napakasipag at mahusay na guro na si Sir Harold. Isasalaysay niya sa atin kung paano nagsimula ang bayan ng San Jose at ang kanilang pamumuhay noong panahon ng Kastila. And maraming salamat, Ma'am Jesusa. So ngayon, tatalakayin natin ang San Jose sa panahon ng Kastila. Ito ay isang lugar na kung tawagin ng mga Ita or Aita na bulso. So nung dumating ang mga paring misyonero na tinatatag ito bilang Mission de Bulso upang palaganapin ang Kristyanismo sa mga katutubong Ita na lumikas sa puok na ito noong 1877. Dahil sa malaking populasyon, ito ay itinatag bilang isang ganap na nagsasariling bayan mula sa bayan ng O'Donnell na pinangalan ng Pueblo de Moriones noong ika-17 ng Mayo, 1878. Kung di ako nagkakamali, ang O'Donnell po ay nasa Capas, di ba, Ma'am Jesusa? Yes, sir. Ang mga Ita o mga Aita ang unang nanirahan sa lugar na ito. Walang mga bahay na tinutuluyan at mga gumagala lamang sila, gumagamit ng palaso at sibat sa pangangaso at matutulis na mga kahoy sa paghuhukay at pagbubungkal sa mga halamang ugat na makakain. Sa kalaunan, Ma'am Jesusa, sila ay natutong magtanim ng palay at mga gulay. Nagsasagawa din ng iba't ibang seremonya at pagdiriwang sa mga anito sa panahon ng pakikipaglaban, pagliligawan, pag-aasawa at pasasalamat pagkatapos ng ani. So ganun po yung naging panahon ng Kastila sa bayan ng San Jose. Maraming salamat, Sir Harold. Napakahusay ng iyong paglalahad sa mga impormasyon kung paano nagsimula ang bayan ng San Jose, maging ang kanilang pamumuhay noong panahon ng Kastila. Mula sa isang lugar na tinawag na bulso ng mga Ita, naging Mission de Bulso ng mga paring misyoneryo at pinangalan ng Pueblo de Moriones noong ika-17 ng Mayo 1878. Sir Raymond, maaari mo bang ilahad ang mga ganapan sa panahon ng Amerikano sa bahagi ito ng ating lalawigan? Thank you, Ma'am Susan. Pagdating po nung panahon ng Amerikano,
mula 1899 o 1900s. Ayon na rin sa kanilang tagubilin sa Komisyon ng Pilipinas ng 1902, meron silang inuutos noon na ang mga maliliit na bayan na hindi na kayang tustusan o gugulin o gastusin sa pamamalakad ng kanilang pamahalaan ay ibabalik sa dati nilang kalagayang baryo. So ang nabanggit ni Sir Harold kanina na Pueblo de Moriones ay naibalik ito sa isang baryo sa bayan ng Capas na ang kanyang dating unang bayan noong 1903. Kaya yung bayan ng San Jose ngayon ay naibalik muli noong 1903 nga sa dati niyang bahagi na ngayon ay bahagi ng Capas. So sa paglipas nga ng panahon, may mga tao sa kalapit na lugar na nanirahan dito. At sabi nga ni Sir Harold din kanina, ang mga Ita na unang tumira sa mga lugar sa San Jose ay tuluyan ng nanirahan sa mga kabundukan at kagubatan. Sa panahon naman ng himagsikan laban sa mga Kastila noong mga taong 1898, ang mga pook sa San Jose, dahil nga ito ay medyo nakakubli, ito ay naging taguan ng mga katipunero na pinamunuan noon ni General Francisco Macabulos. Kaya nakikita niyo dyan sa picture, si General Francisco Macabulos ay ang tanyag na bayani ng Tarlac. Kasama rin niya sa mga nagkubli at naglagi sa mga kubling lugar ng San Jose ay si Reverend Monsignor Gregorio Aglipay na founder nga o nagtatag ng relihiyong independyente sa Pilipinas. Kasama ang sikat na general na nagngangalang Artemio Ricarte. Maraming salamat Sir Raymond dahil sa napaliligiran pala ng malawak na kabubatan at matatarik na buron ang lugar na ito ay naging kublihan din pala ng mga katipunero sa panahon ng himagsikang Kastila-Amerikano. Nabanggit din na ang tinaguriang bayani ng Tarlac na si General Francisco S. Macabulos ay nagputa din dito. Sir Harold, alam ko po na marami pa kayo maibabahagi ukol sa pagkabuo ng bayan ng San Jose. Sir Harold? Yes, ma'am. So maliban sa tinalakay ni Sir Raymond sa napagkakatatag ng bayan ng San Jose, pagkaraan ng 87 taon o noong taong 1903 hanggang 1990, sa bisa ng Batas Republika bilang 6842, muli itong itinatag bilang isang nagsasariling bayan na pinangalanang Bayan ng San Jose noong ika-21 ng Abril 1990. Ang bayan ng San Jose ay panghuli o pang-18 bayan ng lalawigan ng Tarlac. Kaya nga, 'di ba, ito yung pinakabatang lalawigan, pinakabatang munisipalidad sa lalawigan ng Tarlac. At noong 1927, sina Don Benigno Aquino Sr. na isang deputado o deputy at speaker pro tempore at si Reverend Monsignor Gregorio Aglipay na nagtatag sa simbahang Aglipayano na dumalo sa pagdiriwang ng pagpalit sa pangalan ni Reverend Monsignor Gregorio Aglipay. Ipinahayag ni Don Benigno Aquino Sr. na gagawin ang kanyang makakaya upang ang kanlurang bahagi nito na bayan ng Tarlac ay maging isang ganap na bayan kung saan ang Aglipay ang siyang magiging sentro ng bayan. So naging ganito ang pagkakatatag ng bayan ng San Jose pagkatapos sa panahon ng Amerikano. Yes. Okay. Ayon sa naging pagsasalaysay ni Sir Harold, nagkaroon ng inisyatibo sa pagbubuo ng bayan ng San Jose si Don Benigno Aquino Sr., ang ama ng dating senador at pinaslang sa tarmac ng dating Manila International Airport na si Benigno Ninoy Aquino Jr. Sir Raymond, sino-sino pa ang mga taong naging bahagi ng pagkatatak ng bayan ng San Jose? Ma'am Susan, nararapat lamang na ating kilalanin ang mga natatanging personalidad sa pagkakatatag nga ng bayan ng San Jose. Gaya ng ibang bayan sa Tarlac,
ang pagkakatatag ng mga ito ay iano natin sa mga taong nag-exert ng effort para bigyan ng pangalan ang iba't ibang bayan at ito ay itatag. Nabanggit kanina ni Sir Harold na ang bayan ng San Jose ay naitatag sa bisa ng Batas Republika 6842 nga nagkabisa nga noong ika-21 ng Abril taong 1990. Ito nga po ay sa pangunguna ni Amado de Leon. Siya ay kasapi ng Sangguniang Bayan ng Tarlac na noon ay pangulo din ng Association of Barangay Captain. At si Ginoong Samuel M. Eugenio na dating kapitan ng Barangay Mababanaba na naging pangalawang punong bayan din ng San Jose. Isang kahilingan ang kanilang pinanukala para sa pagkakatatag ng bayan ng San Jose. At ito ay ibinigay nila sa kagalang-galang na Pangulo noon na walang iba kundi si Pangulong Corazon C. Aquino. At ang pangalan nga na San Jose ay isinunod sa mga tao na lumakad sa pagkakatatag ng bayang ito na nagsisimula nga sa pangalang Jose. Siguradong nag-aabang ang ating masusugid at taga-subaybay na marinig ang mga taong may pangalang Jose. Sino-sino ba ang mga Jose na nagkaroon ng mahalagang papel sa kanyang pagkatatag bilang isang bayan ang San Jose? Sir Harold? Yes, ma'am. So magandang talakayin natin to, no? Ang mga Jose na nagkaroon ng mahalagang papel sa pagkakatatag bilang isang bayan. So dito, ma'am, sa tulong ni na Honorable Jose G. Makapinlak, naging OIC o Mayor ng Tarlac. Ganyan din po si Honorable Jose V. Yap Sr. kinatawan ng ikalawang distrito at si Honorable Jose S. Cuangco Jr. kinatawan ng unang distrito ng Tarlac. Ito ay ipinahayag ng COMELEC bilang ganap na bayan sa isang plebisito na ginanap noong Abril 21, 1990. So dito ang kilala naman natin, no, ang Congressman Jose Villap, Congressman Jose S. Cuangco Jr., Congressman Jose D. Feliciano, si Mayor Jose G. Makapinlak. So ito po yung mga mahalagang Jose na pangalan na nagtatag o itinatag ang bayan ng San Jose. Wow! Ang galing naman ng mga taong may pangalang Jose na nagkaroon ng mahalagang papel sa pagkatatag ng San Jose bilang isang ganap na bayan. Sir Raymond, maaari mo bang ilahad ngayon ang 13 barangay na bumubuo sa bayan ng San Jose? Gayon din ang mga unang pamilya na dito ay nanirahan? Ang bayan ng San Jose na makikita sa dating kanlurang bahagi ng Tarlac ay binubuo po ng 13 barangay o baryo. Ito ay pinangungunahan ng baryo ng Burgos, Iba, Labney, Pau, Lawang Kamulag, Lubigan, David, ang baryo ng Maamot, kasama ang Mababanaba, Moriones, San Juan de Valdez, ang Barrio Sula, at ang panghuli, ang Villa Aglipay. Ang mga pamilya naman na unang nanirahan o nagtatag ng kanilang mga tahanan sa bayan ng San Jose ay ang mga pamilya ng mga Teofilo sa San Juan de Valdez, ang mga Dupitas ng Labnoy, ang mga Pascua at Coloma naman mula sa Lawang Kamulag, ang pamilya ng Pacun at Eugenio ng Mababanaba. Ang mga nanguna naman sa Villa Aglipay na nagtatag ng kanilang tahanan o panirahan ay ang pamilya ng Caperal. Kasunod nito ang mga pamilya ng mga Acosta, Lagunilla at Capiendo sa baryo naman ng Iba. Sa Moriones naman, nauna rito ang mga pamilya ng mga Tomas at Mendoza. Sa Barangay Burgos, ang mga pamilyang prominente na unang tumira sa naturang barangay
ay ang mga Lanuza, Rivera at Abella. Nanguna naman sa Barangay Sula ang mga pamilyang Isguera, Pamilya Bautista sa Barangay David, at panghuli sa Barangay Lubigan, naunang tumira dito ang mga pamilyang Acosta, kasama ang pamilyang Samson at ang mga Jeronimo. Maayos na nailahad ni Sir Raymond ang 13 barangay na bumubuo sa San Jose. Gayon din ang mga unang pamilya na dito ay nanirahan. Ngayon naman ay ating kilalanin ang mga unang pinunong bayan na nanungkulan sa bayan ng San Jose noong Hunyo 6, 1990 na ibibigay sa atin ni Sir Harold. Okay, yes ma'am, maraming salamat po. No, habang nakikinig ako sa ipinapaliwanag ni Sir Raymond, so talagang dahil ma'am 10 years na ako dito sa San Jose na nagtuturo at nakita ko talaga yung mga apelyido ng mga unang natirahan sa bawat barangay na kilala ko talaga tong mga to kasi sa mga estudyante nga namin ma'am, sa mga napapasyalan ko na mga bahay dito sa San Jose, so natutuwa ako na legit talaga na ay talagang kilalang kilala ang mga apelyido to sa kanilang barangay. At kung pag-uusapan naman natin ma'am, ang mga unang pinunong bayan at nanungkulan noong Hunyo 6, 1990 na hinirang ng kagawarang panloob at pamahalang lokal. So ang naging mayor po natin ay si Jose A. Yap Jr. At ang vice mayor po si Samuel Eugenio. Ang kalihim po ay si Esteban Gutierrez. At ang kanyang mga kagawad ay sina Romeo Capitulo, na si Romeo Capitulo po ang kasalukuyang mayor po ngayon. Si Domingo M. Espinosa, si Jose E. Valete Sr., kasama rin po na kagawad si Roberto M. Facun, Maria Cristina Capiendo, Juan L. Capiendo, si kagawad Wilson D. Palma at Fernando Dupitas. So sila po yung mga unang pinunong bayan at nanungkulan ma'am Jesusa sa bayan ng San Jose. At sa habang binabasa ko nga ito ma'am, talagang na-meet ko na tong mga tao to, kilala ko, napuntahan ko na sila ma'am. So ganun po kalawak yung mga nakilala ko na dito ma'am sa bayan ng San Jose. Napakapalad ng ating tagapakinig dahil ang mismong ating panelist ay nakikilala yung mga unang pinuno o namuno at pamilya sa San Jose. Ngayon naman, Sir Raymond at Sir Harold, kumusta ngayon ang San Jose sa iba't ibang aspeto? Unahin natin si Sir Raymond, kasunod si Sir Harold. Sir Raymond? Yes, Ma'am Susan. Yung nakita natin kanina na larawan ng building o munisipyo ng San Jose ay naging pansamantala lamang na gusali sa aking pagkakaalam dahil nung maitatag ang bayan ng San Jose, ang kanyang gusaling pampamahalaan ay nagmula lamang sa bahay ng mga pamilya Tagines sa baryo Lawang Kamulag. Hanggang sa maitayo nga yung ating nakita kanina na gusaling pampamahalaan na matatagpuan sa Barangay Villa, Aglipay, sa San Jose nga. Ang lupang kinatitirikan ng kanilang munisipyo ay mula sa mga pamilya ng Espinosa at Quintin Blanche ng Barangay Lubigan at Villa Aglipay. Sa kasalukuyan, ang bawat barangay ngayon sa San Jose na binubuo ng 13 barangay nga ay may sari-sariling paaralang elementarya. Unang ang naitatag ang dalawang paaralang pang-sekundarya, ang Villa Aglipay National High School nga, at ang maganda at malaking eskwelahan na pinagtuturuan ni Sir Harold, ang Mababanaban National High School. Yes, Harold, malaki yan. Hindi ko pa nakikita yan. Kita ko lang sa picture. Pasyal kayo one time. Invite tayo. Yes, ma'am. Pupuntahan natin yan. Gusto kong mapuntahan yan. Tinignan ko nga sa Google Earth parang gusto kong makita. Yung pataas pababa ng mga kalsada. Sir, mababa na ba? Pero mataas yan. Pag tinatanong ako, mababa na ba? Yes, sir.
Contrary pala yung pangalan niya, ano sir, mula sa mababa na ba pero nasa mataas na lugar siya. Isinunod niya ang paaralang sekundarya mula sa unang dalawa na Bilyag-Lipay nga at mababa na ba, ang iba pang high school na naitatag na rin para turuan ang mga sekundaryang mag-aral. Ito nga ay ang pagkakatatag ng Iba High School, ang Moriones High School at ang San Juan de Valdez Integrated School. Sa kasalukuyan, ewan ko kung nadagdagan na siguro ito, Sir Harold, meron bang apat na dam na matatagpuan ngayon dyan sa San Jose na lubos ang pagtulong nito sa mga magsasaka dahil sa tubig na naibibigay nito para sa ating mga tao dyan sa San Jose. At matatagpuan nga sa Bulilatin ng Barangay Villa-Aglipay ang mga dam na yan. Ang mga ilog ng Barangay Mababa na ba, siguro kasarap maligo dyan. Ang Balanges ng Barangay Moriones. At ang iba pang ilog na halos dumadaloy sa Pangasinan at sa ibang sitio sa San Jose, katulad ng sitio ng Iba sa Barangay Sula at Barangay Pau. Susan? Yes, Sir Harold. May maidadagdag ka sa mga binanggit ni Sir Raymond? Yes, ma'am. Sa nabanggit niyang dam po, meron pong ma'am, isang ginagawa ngayon na malaking dam dito sa Barangay Maamot na sinasabing isa ito sa pinakamalaki sa Asia, sir. Pero hindi pa tapos, sir. Parang napakatagal kasi tagal ko na dito pero hindi pa rin natatapos. Ganun kalaki, ganun katagal yung paggawa nila dahil nga marami siyang masusuplayan talaga, sir. So, hindi pa tapos. Makikita natin kung kailan ang inauguration nito. So, maliban dito na nabanggit ni Sir Dagdag kanina na meron 5 school. Kaya dito nga, isa nga dito ang Mababa na ba National High School na kung saan dito ako nagtuturo. So, pag-usapan naman natin yung San Jose, ang mga magagandang mga tanawin na mai-offer ngayon, no? Gusto kong makita. Sir? Yan ang mga gusto kong makita. Oo, namamasyal siya palagi. Yes, nako, kung meron lang talaga tayong panahon, ma'am, na mai-tour ko kayo dito at ako ang magiging host. Willing ako, ma'am, na puntahan natin to lahat na maituturing na pinagpala sa kagandahan ng kalikasan, katunayan ang pagdagsa ng mga lokal na turista dito. Ang bayan ng San Jose ang tinaguriang eco-tourism destination sa ating lalawigan. Kaya nga, alam mo sir, no, every time na may mga kaibigan ako o kakilala ko na nagtatanong kung ano magandang pasyalan, isa sa ino-offer ko na puntahan ay ang bayan ng San Jose dahil nga unang-una walang traffic, ma'am Susa, Sir Raymond, at sobrang peaceful dito. Hindi ka makakaranas ng traffic dahil 4 lanes, 6 lanes po ang mga daan dito papunta ng San Jose. Para ka na rin, ma'am, nag-expressway sa ganda ng daan. So, isa po sa dinarayo, unahin natin yung pinakamalapit. Ako, pwede na akong tour guide, no, ma'am? Tourist guide. San Jose Recreational Ecotourism Park. So, yan pala nga napuntahan ko at saka yung monasteryo. Yes, ma'am. So, ito yung matatagpuan sa San Juan de Valdez. So, dito, nung wala pa ang New Clark City, ma'am, dito nag-training ang lahat ng mga atleta natin at talagang dinarayo ang lugar na ito. So, ang pangalawa, ma'am, na isa sa pinaka-pinupuntahan ng mga turista ay ang Monasterio de Tarlac at Statue of the Risen Rise. Talagang hindi lang mga Tarlakhenyo na pupunta dito, gayon din sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kahit ngayon mga taga-ibang bansa, ma'am, na dumarating dito, ay dinarayo talaga ang Monasterio de Tarlac and the Statue of the Risen Rise. So, at marami na rin pong mga offer, ma'am, ang lugar na ito dahil nakita nyo naman sa mga pictures na nakikita natin na pinupost sa Facebook page ng San Jose, ay maraming mga pasyalan na makikita dito sa Monasterio de Tarlac. At marami ring mga falls dito, ma'am. So, ilan lamang ang sikat na Duglo Falls at Pangasaan Falls na napuntahan ko na rin dahil alam niyo naman, ma'am, laging nakangati ang pa ako sa kakapasyal. So dito, ang nagiging tour guide namin dito, ma'am, ay ang mga estudyante namin o yung mga magulang ng estudyante namin. So tinatanong namin kung ano ba ang magandang pasyalan dito. So sabi na, sir, punta kayo ng falls. So ayan, ma'am, kung
Actually, medyo mahirap ma'am, pero dahan-dahan kakayanin naman na mapuntahan ang mga falls na to ma'am. At hindi lang ang Duglo Falls at Pangasaan Falls, meron ding falls pa sa ibang mga barangay. At ang Mount Tangisan, kung ikaw naman ay mahilig mag-trekking, Sir Raymond, gusto bang umakyat sa bundok? Ayan po ang Mount Tangisan na isa sa inaakyat talaga ng mga Tarlakhenyo. Gayun din ang Mount Ngili. Alam niyo po ba ma'am na ang Mount Ngili, ito ang naging venue namin ngayon para sa natapos namin na community and school-based tree planting. Dahil ipinahiram po sa amin ito ng munisipyo ng San Jose na aalagaan namin to ma'am sir ng 5 galing. Yes po, dahil nga pwede tayong mag-adapt dito ng mga bundok ma'am sa dami ng mga bundok dito sa San Jose. Gayun din po ang Mount Kawayan na isa sa sikat din po na bundok dito sa San Jose. At kung gusto naman natin ng chill lang, pasyal lang po, ayan, meron tayong Lubigan Picnic Grounds na kung saan ito yung sinasabi nila na may Saipan Beach. Hindi lang sa Lubigan kundi sa iba. So hindi na natin kailangan lumayo nung mga lockdown season po, meron ang San Jose na may offer, so may mga ilog. So at least kahit paano mapapalamig yung ating mga katawan. At ito ngayon ang dalawa na sitio na kasalukuyan ay dinarayo po ng mga turista. Ang sitio Tala, na tinatawag na Little Baguio of San Jose. Ma'am Susa, Sir Raymond, nakapunta na ba kayo dito? Di pa. Naku, anong ginagawa ninyo? Ba't di nyo Sir Harold, yung sa DASEL yung association, dapat makapunta dyan. Yes, ma'am. Naku, willing ako ma'am na mag-extend ng tulong ko na ako nang maging tour guide. Di ipasyal ko kayo sa lahat. Sabihin na kay Sir Lambert. Oh, yes ma'am. Pagkatapos ng kasalo sa radyo natin, since ang last episode natin next week, natin to ma'am, planuhin natin na mamasyal dito sa San Jose. At isa pa po ang Sitio Baag na dito rin po matatagpuan yung mga Adulang tribe po ma'am na actually pinuntahan ito ni Gina Lopez kung saan nag-donate sila ng mga solar power po para sa community po ng Adulang tribe. Na actually last week nagpunta lang ako dito, nagpalamig, nagmerienda, nag-chill. So talagang na-enjoy ko ang bayan ng San Jose dahil sa dami ng mga mapapasyalan dito. Kaya nga nagtagal ako ma'am and sir, 10 years na ako dito, napamahal na ako dito sa bayan na. Nag-enjoy ka dyan, ano? This is my second home. Wow. May tanong ako. Yes, sir. Kasi napakaganda, napakaraming tourism spots dyan sa San Jose. Parang may nakita akong mga access road ngayon dyan na ginagawa, linking Tarlac, San Jose, and then going to Pangasinan and Zambales. Yes, sir. Very good question. Very good question. Ako yung ano yung Yes, po. And then, napansin ko lang kasi makakatulong siya eh. Yes, sir. May mga daan po going to Zambales. Dito po sa Sitio Baag and Sitio Tala. Yes, may going to Pangasinan din po tayo na hindi pa naman po tapos pero may mga daan na po na nakikita natin na i-connect po sa Zambales po. So at least 'di ba sir, konting tumbling na lang ay malapit na tayo sa Zambales. Okay. Yes. Kailangan ko pasyalan to dahil mga 18 majors tayo at gusto nating makita talaga ang ganda. O yan, surprise ha. I-plano na yan, wag lang guhit. Yes, ma'am. Hindi tayo drawing. Never tayo naging drawing, di ba, ma'am, sir? Yes. Tama. Tagal na plano yan. Okay, alam mo ba, Sir Harold, nakita ko na yung mga yan doon sa tourism video na isinagawa o pinakita nila para i-promote ang bayan ng San Jose. At doon ko nga nakita yung kanilang napakagandang tagline na Simply Natural San Jose. Dahil nga sa natural resources, mga magagandang tanawin na yan, mga falls, yan, dyan sa bayan ng San Jose. At napakaswerte mo dahil ikaw mismo, nakita mo na yung mga binanggit mo ngayong araw na ito. Tama? Yes, ma'am. Lahat ng mga nasa larawan po, napuntahan na po natin. Okay, sunod invite mo kami. Yes, ma'am. Yes.
Ngayong pong araw na to at sabi nga, napakayabong ng pagbabahagi ng mga impormasyon sa araw na ito tungkol sa bayan ng San Jose. Ang ating paghanga at pasasalamat sa ating mga panelists, kay Sir Raymond Dagdan, kasalo entusiast ng Winlag High School, gayon din sa TIC, ang napakasipag na AP Department, OIC ng Mababanaba National High School, ang aming President ng Division Association of Social Studies Leaders at kasalo entusiast, Mr. Harold Giam. Maraming salamat din po sa ibinigay na pagkakataon sa atin na maging bahagi ng makasaysayang pagsasaradyo na kasaysayang lokal ng Tarlac. Sa ating butihing pandibisyong tagamasid ng Araling Panlipunan, walang iba kundi si Dr. Lamberto F. Gamurot. At muli, ako po ang inyong segment host, Jesus Garcia, na nag-iiwan ng mga katagang ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan upang maunawaan ang nakaraan, mabigyang kahulugan ang kasalukuyan at mapaghandaan ang hinaharap. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Sa susunod pong muli ng Kasalo sa Radyo, ito pong inyong lingkod, maraming salamat po. Maraming salamat po. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV